Ano po ang cellphone? I-send mo po sa messenger.
niya diyan sa papaikot mo. Tama. Ayaw ko. So, short lang kami na dyan. Sarap ko. Tulo po. Oo. Yan kaming class niya. Ano yan? Salong. Yan yung picture. Yan na last ko. Isa lang pa ko yan. Yeah. Diba, niligas sa bago. Sino si Rock mo sana? Ayun. Nicor? Ah, sundan mo na sa so. Kanya, para kayo madang mapor na, ang importante ng pila pa. Pinasirap yung gas bago, mga sirap, mga alit na sa... Puro na kaya may pick up dyan sa Pinaras. Hali man sa arot kayo, hindi ito rin. Pinasirap na kayo, pinasirap kayo. Malapit mo sa kayo. Ini ATM, titik saro ini ko kumbahan, o saro na sa nakukumbahan. Ini yung likod buda liko, ano ang pa? Saro da. Pero yung kulang ko din yung ano, background. Ito, ito, Pwede ATM. man niya, Kada po naman sa blanco. ano naman ako yan, saro na, ano sila, sasaro lang, tapos pero taon mag-ara ako. Iya, naiwala. Magkagad na. Iya, saya kira balik. Widget ka lang.
Mga paklong, mo na yung yan. Dating para dumitan sa buhay. Samsung ba? SB! Kaya, yung doon next week, yun, gusto rin natin sa Hawaii. Hawaii yung model. Tawan, okay. Natukan. Ano na kung babae yung ano? Yan. Ang sarap. Upang ka. Seryoso. Hawa nga mag-body. Hawaii. Pwede mo naman yung eh, office na to. Talagang kami daw. Hanggang naka sa Arayuan. Buka. Pagod kaya ang abing ko. Bukod. Hindi, so eh. Ako malamang. Doon. Siya dami sa age ba? David ko kayo nakukuha sa kuya sa age. Oh. Bilya na dyan ng mga nagsinagaran nyo. So kayo naka-21? Naka-21? Dapat akong motor. Burong ba, baga bedas maano ka mo ano? So, marabas. Maray. Sabi niyo na diba, grade siya mo yung grade ng paro. Ibiyo. Mahalat ka muna kanta nga ka. Pero sa kuya man, Jake, sa to ko buti, maganda din na ka-chat. Punta sa kuya man, dahil na ka-chat, dahil lumita ka, ganda raw ba?
Ano daw mo manigay? Wala lang. Wala lang pang gangster. Wala. Nakapunta ako. Baro, mahanap na naman kain eh. Kami ako man. Buti ka lang, oh. Wala. Pero tumbiyo, kasi mag-plus mo ano kini. Iwan, ayun, ito ka. Hindi ko pa nakakita. Yung ano ba ba? I-unlock mo. Mag-picture ka. Iyo. Hirap ko yung sinasabi. Bali, Ano na ito? Eh, ako sunod! 35 po ba? Dapat ano yung sando. Eh, ako sunod, lalaban, labananta ka. Saan? Ito niya ikanasi ko sa plastic niya. Yeah. Brad! Nalasing ka, Brad. Nalasing ka. Okay, kung ako, Brad. Auto-clicker! Lugi, naka-auto-clicker ng buhay. Hindi ka ba na idulog buo? Ako na? Naka-auto-clicker ba yung Brad? Ano ba ang number? Paano ba ano kayo? I-copy mo kayo sa number ko. Pwede mo Eh, sinag na yun. Paano makuha? Eh, parang niya wala yung street ko. Alam ko. Hindi, dala-dala mo Ano naman na surunto ka? Ay, naisip ko namin. Surunto ka. Puti ka, patal. Dumay ka, kumabay. Ako na kanina kayo mapatuloy. Ano ka ba? Utang na yun, utang nga. Hindi na kamo. Hindi, amo, naka-auto-clicker ka mo. Sarap pa na. Mariara mo. Naka-auto-clicker. Snip yan na. Ay. Wow! Ano late? Lang ka nga, UPT.
Ay, di ba? Anak, pwede tumulog dyan. Hey Jake, makal kita kayo na eh. Lahat pa dyan, ito tayo. Pero pag maray, bugulog sa mga yung pagkal. Ano ka ta? Katan ako. Iba talaga. Si Job ay sa Pinas. Kuya, gusto na mo na cellphone mo. Mura mo itong cellphone. Ngayon ba ako charge? Wala lang, motor ko kayo. Normal pala. Wala, walang motor ko dyan. Sakayan ako. Pinurid kita. Gusto mo na yan. Okay. Kasi ganda naman sila. Majurid kita may lalatan ako. Kaya nga ito. Mga tao ka si Bado. Hindi namin kayo. Hindi na ako, Milo. Paano magbakal? Barbadod. Hindi pa rin sila itang motor. May ingat at ay naganda. B. Anak kung gusto ayos mo yung motor, mapayos ako motor. Uy, napunggo ako. Uy, naglalag. Sabar na nga yung mga shot. Yan ang payos ang cater mo, Smell. Hindi ako nga nito. Ay, dikti. Oh my God! Oh my God, Jake! Ang ganda ng turbos ko na! Saan na? Para joke ko yun, ano ba ka? Saan yan yan? Bilang kita sa Yamaha. 260. Hindi akong mga brain, ay, may ko din eh. Sabal mga chat. Okay, sabal mga chat. Madrig na lang. Mga lukas na ng mga nagsiray. Ito ko na pwede. Kapag kamilo. Pag good ka, tangay, makabakal ka. Ako na ng kwarta. Pero audit yun. Ay, yamak. Hindi ako mabakal. Sura pa. Ano ka? Mudo na ako yung lahat dito. Mahuli nga ng kwarta ako sa kwarta mo. Agirit, nabakal ko. Nasa mo na rin kaya ang kwarta ko? Ngayon ang kwarta mo, Maid. Dito pa, may lang nagastos kaya ako. Bakalaya ni Jiko! Unig sniper! Science! Ano yung A38? Okay? Lot. Ano pa? Sige na kayo, di na.
Wait. Wala na nagman kay Jukoy. Okay, nabili ko na siya. Ayan, basta Dalo-dalo ko siya. Yo, sakay, sakay! Sabatong ko kamalat. Ay, kasakuya ng motor. Sabi, nakanda. Happy, happy. Sabatong ka mo dyan ako. Malong ride kita, malong ride. Nabi, binabi. Ay, paano magmotor? Nabi. Paano magkamotor? Ora, wala motor ko. Luyon. Magaling ang motor tayo. Yan, iba na. Saan yan, Bi? Yan ako sabi. Nadangog mo, Will. Nadangog mo. Oh, nadadagdagan. Bakit kayo ba kayo? Wala kong nagtatarabang tulog. Sorry, Mark. Nagdadagdagan ko yung pira. Eh, man, isa ko sa mo. May nga, taday na gandar. Magpika. Ayop ka. Nagpina ako talaga, oh. Saan yan? May... Diretso yun, mo na ito. Ano? Ay, ora, wala talaga. Lumano yan. Diyan ang nakakapanda. Ang oh, Milo, Damon, Milo. Puta kaya nga. Pi. As in, pi. Mura man yan, hindi mo daw anong piko. Ano, nalibang mo? Dua, magkod ka mo. May lumna, Jikoy. Ay, maligyo, Jik! Jik! Diretso, ali! Wala, di ako ano. Matulakalat naman. Oh, di na ako. Sakay. Hindi ko lang mga kulay lang. Wala, invalid na yun. Yan, mag-aamin dumawalat. Samla ko. Invalid ang code. Di puta. Gabot mo yun. Lahat mo to. Nena niyang Alat ang motor nindo. Oh, Ulo ayo. Oh, parang kasi motor mo. Dapat kanining motor pare, sila itang motor tanga. Una ko binakal mo sa ano Hindi mo mo. yan nagandar. Wala ka na. Niyo, baba na kami dito. Bad warang gas. Ilan mo ha? Agong ko. Be. Ah, Ruth! Diyan ka kayang hayop ka nagsakay. Sa hindi. Sige. Oh, dyan mo magaw. Ay, Sa ano na hayop ka, buko ka. Direct dyan sa laot. 1, 2, 3. Apa kanya na? Sa hindi dyan bakalan. Sa Yamaha sa Suzuki, bawal daw. Yun dyan ha. Yun ako sa ano, ikot ako ang bakalan. Ano yung mga Paano ba ka nun? Ano ba yun? Naroon pa ka. Mamalo? Isok, kinasakit ako. Hindi na sila kay bakalon mo tanga. Ano yun? Ito. Huling 116. Mag-code ka. Yun na daw, mapapandar naman ako. Kapag-dol. Eh, paayos ko sa yung motor ko. Di puta! Dinisgrasya sa motor ko hayop. Hindi pa na mabata mo. Hindi pa na mabata mo. Jake, laga daw sa'yo mo, Jake. Ako daw mapandar. Yan ang... Dahil nakabala lang mo to. Anong body? Pinahib ka view. Nakakouch kaya ay nakakouch kaya ini. Uy, day manu. Digdadaan. Digdin mo, kumain ka nga din madali. Puta ka dyan.
Kaya, Hindi din nakachat. bakit ka ngayon makachat? Hindi makachat. Punta daw nakachat ah. Diyan ka, kapag ko bulok. Balong ride na kita. Yan. Ganap ko pa kung paano magpanda. Mag-search ka sa YouTube na nga. Hello, ita kuya itong motor. Matabawal! Dumura ko ng motor ko, parte, maganda. Mahirap na yan. Oo, mura ko ng nilo. Talat. Bigla daw. Bala ka, dunayip ka. Kasi na ako, Ben, mga alawad muna ko. Alam mo na. Ano, sinayin, Ben? Pagayunin mo na sa line eh. Ay, di dapat, Ben. Mel, mataw tayo, Mel, hindi ko ang darong. Siya yung binakalungalan. Wala ang bumuhal ka dahil napapandar na dyan. Nagbakal ka mga kalayip ka. Ano kaya, no? Iwan eh, ako to hindi yan o. Ano yung bilakad mo, Ben? Kung alam mo lang. Ako yan. Eh? Uy! Napandar mo ba? Nakakara. Ben, hindi dapat, Ben. Ben, Magiling ka sa YouTube guys. bilakad mo, bilakad mo. Ano yung bilakad mo, Ben? Yahama. Kasi dapat, Ben. Vlog. Magandang mahal. Kasi hindi dapat, Ben. Hindi ako di. Ay, hindi. Hindi, putang baka. Ina. Yadaw ka mo. Ano daw ka magpanda? Gusto mo ko naman yaman. Pag yung utang face daw. Tumasang mo ka ng wishi. Ha! Ano sila pagkakala? Wala tayong mga pagkakalo. Ano may? Nagmumuno ang motor ko. Nagandar na. Okay. Yung may pag ano. Ikit na balik ka man din. Punta kayong pinik ng ay. Wala mo dati man. Ano ito magpandar tayo nila pa? Sayang ka na ang parang mas murag pa nga ninyo. Ano ah? Wala mo. Batala ko dyan men. Wala. Mapakala, wala ko. Hindi nga nakapandar na ba kayo ka?
Iba mo kayo pakalong mo. Uli na ako sa malakong lugar. Sa kanya Yung pakalong ko. Iba na akong lugar na. Yung pakalong ko. Sabi ko, wala kang Hindi pinakal mo, Jake. Yung mga Ano yun? Yung inibilangan mo kayo? ano daw? Ay, saro ka, Jake? Makalungkuhan, mati. Aray. Yun. Kung nasakay ka ko sa akin ninja na sa binakal mo yun. Ay, ibo kayo niya na yung tutok mo. Dangag mo kaya kayo. Pupumpakan ako ni Jake. Ano yung bakalong ko kayo? Na, long ride na, long ride! Hindi mo yan ako panda sa Pandarang lapa! Baka anong ko yun. Dapat ilinis na ako, pabakalan na kay. Mel, nadangag mo ni Mel. Natanaw. Sige na, 30 mil. Na, Ay, nabaalong ko. Wala rin niya. pero na, yun mandar. Ay, nabaalong ko. Ano nila bakalan mo kayo, Marika? Ano? Uni kayo, aning mo, nagpurmanta na sana ako eh. Purman ko na sana. Ano? Uni kayo, 79 go. Yun na yun mo na. Inayip ka, all. Sabihin pa mo na nga yun. Ayun, nabaga ako. So, 79 na sa namin, baka bako yan! Di mo na nahayop ka na gandar. Una ba? Uy, na sa nao. Napay. Uy, ano, yan ba na ano? Oh, nakabangga ka. So, 70. Hanggang ko na lang. Putang inang nabos nila. Ay, 57 no? Sige na yun eh. Tanga ano yan nyo? Hindi pa man ah. Ano to kayo magpandar? Uy, banking. Aray ko nagdala ako. Bali na, Juray! Napunta sa tikpayo sa magaling motor. Tadi ako ng kantin do. Hari na nga eh. Uy, patindo pa daw kami. Nabubuha na, hindi ka kapalo-kalo ka kapanday. Wait, paboto namin. Reset! Eh, pag ikong motor. Tama na nga yun. Tunay ka din naman. Dal mo ko to. Kumputa nga ito. Oh, wait. Ano yung mail? Mail! Pinakal mo. Ba, malawin na pa, Jake. Jake. Eh, pala yan? Oh. Ganda ba? Kamari yan, yun. Punta kayo na ganda. Go! Lapa ka na kung sa binarakan ko. Smorag yun na yung. Wala, Juray! Dati na nakalit. Hanapin mo rin pa yung aking mo. Pagkakalahit na display, di ba din ako? Ang arbay na yun. Hindi din mo na yun. Layo. Punta nakadulot-dulot sa motor kung hayop ka. Baka nakulit yan. Mike! Punta na sa ng ano, Ate 29. Forman ka, nasa nabaga. Yun eh, isa kuya, forman ko, hindi tanga. Kaya pa mong game pass. Send it to me. Puta kaya nga hayop ko, ganda na naman ang person. Halina. Nag-under na kay Kuya, di ko. Pakalungin na rin pa. Niyo, tanga ba ko yan, ba ko dyan? Ano, baligyan mo pa. Ano mga eme pa. Piti man inmax na sa nakay. Ano baligyan mo? Gusto ko na 79. Hindi yun.
Grab Chris dito, ano? Grab Chris dito, Jilin Milo. Jilin Mail, Grab Chris. May tito pa daw. Ay, manito mo. Ano pa Camilo? Bukas sa inbox ka, inbox. Rom lapu-lapu. Ganit, ay bako po niyo. Ano yan? Narandaran, Mel. Ay, naganda rin yun mo. Ilalagay daw kay. Palisihan daw muna ako. Ako naman na kay. Putang iyang gayong kanta nyo. Uy, parang ganda! Ano yan, ayos na ako. Nalabak mo nga. Oh! Jilin Mail! Papayusin ko ng motor ko. Kasi nagpapayo. Ano? Diretso mo yan. Ano? Sign. Alat. May nalunod buhat. Oh! Ay, ako daw padre ba kay. Tas ay ka magsunod. Demo, madamo kita ka, Jake. Diretso. Yun ay ne. Yan! Oh, Doon nila. diretso. Le na niyang gayo. Dito, sa paso. Narandaran, Mel. Lagi na ako, Mel. Ay, sa matang ina. Natispili tayo. Sign, Jake. Jake. Diretso! Ay, papinturahan mo na kaya lahat. Diretso na, Jake. Hindi, Hanggang may pakupal. Oh, nabusin na lang kami. Anak lang, may motor ko. Bro, may motor nindo. Wala, ano? Double feeling. Jake. Hindi na niya. Say, naip ka! Diretso! Yun na, hindi mo na kapatid din. Diretso, ano yun? Yan. Siguro ba sa naip ka, Jukay? Send bigay. Ayun, ano ka gawin nyo? Anong modification? Yes, sir. Yan mo kayo mga tibok na ano ko. Utang tanong kang hayop na. Pakalayan ko ng tambutyok ng ngayon. Mas kahit paano mo parang gumubugan tambot yo, paano mo? Buti kayang lapu-lapu mali. Mga ko na nangangat na din. Hello? Iba? Kumalang din pa kayo. Diba, tigbalo ka lang kayo. Ah, Tambutyo, Min. Sila tambutyo. ano ba yung bawal? Yun ako, master na ako. Pati ko naman ang lapu-lapu. Eh, mabakan mo na ako motor. Di, ni kayo, bako inay. Babakan mo, sunod mo na forma. Bakan mo na. Bako na. Mapakala ko turmo? Oo, mga part. Complain. Mabakit ang motor, May? Mabakit ang motor? And 3, 2, 1. 2, 1.
Saan mo na kayo? Ano lang nasira? Malakay, malakay. Luwag ka na sa motor mo. Kasi na ako. Papaanda rin yung Ikaw. utang ino. Kaya ko paano na ako, pasusundan na ako. Pandar ka nga yun po. Punta ka si Joy, bayan. Pandar, May! Yung nga eh. Siday. Magkapot ka mo. Eh. Paano ba? Punta natakbad yung ay. Matakim. Woo! Umijay ka na. Sayo po. Kahit muna ako. Ano ba ako magpandar? Atalang lapula. Ano daw pandar na ako? Romid. Berti painit muna ka ng ano. Majuray na ako. Nakatara ko yun, May. Galit kita na. Malakay! Alata na kami kay! At bakal naman ang Balik na motor. doon din dati. Sa bakalang kay motor. Ay! Sa bakalang kay motor. Tumaan sa motor. Alam mo kung ako tumaan. Uy, parot, uy! Ang scale. Hanggang pa nung... Kay, Mari! Kay, magbigay ka na! Ay, pwede ba mababaan, May? May, mababaan mo ba kami? Tapos ako yung mababaan ko. Lahat, mag-in ako. Smart, galak mo. Legit! Baba. Painitong mo. Kuya, ayong ko. Baka lang nung motor lugod na Haha! Yeah, masir. Lukaan. Ano yung mga pare-peking max ko? Aling na sa YouTube, May. Hindi ka magiling, ay pakupas ko. Kaya lang ito bakalan ng motor. Ano, Jake? Buhay pa na motor mo? Out na. Sa'yo may ito kay? man. Ano ito? Ilang kita? Ano itong motor? Open man tawa. Kaya ano itong motor? Kaya sabi, May. Nagbakal ka na naman ng motor? Ha? Hindi. Out na. Anak ko mo. Mura ko na itong motor. Ako na yung mail. Ano mo nga Hindi ko. Ang dami dito, no? Ano? Eh, pinaka- Ikaw bakala na. Ano ba at magaya? Hindi, manahan mo lang mag-mail. Hindi. Bawal man. Ay, luxury. Impact pala din. Dito sa ano. Dito, binakal ko ka. Yung binakal ko mail.
Ano yung Ang ganda niya, oh. nakakalimiti? Sabi na kayo, kumain. Ano yung magic? Eh, mong bagay. Forma ko na lang. Yung na-block mo, 2026 ka. Terus, Bora, iswa na lang. Ay, Tapos, gusto ko yung tigpanda nito. Ano na helpandar na yun? Ano magic? Ay, nakahedyo ka. Ay, nautok mo ako, ah. Ma, sabi na kayo kumain. Gano'n. So, ano yung 71 ito? Yun yung Yamaha. Parang ayos pa. Ayun, sabi na kayo kumain. Balik ito. Balik mo. Pero, ano, NHK. Ma, tama ko. Arot mura ulit ang pulmaan niya sa iya. Ako, Kalupon. karundol. Kalupon, layak lol. Bawal man daag. Pas. Minsan sa lumot. Ano? Puros ko pagluluwa. Ang pina. Uy, puta. Ano ba dahil kayo niya? Manikas sinalik. Yun na sinutan. Yan. Yung muramo. Harus. Sabi mo, ano siya yung bito? Ano yun? Puta, pag na-forma, kung hindi mapanalo, hindi ka. Pag napandar ko na kuya, wala na ako. Ano ito pandar na di? Dalawa kayo dito ko sa litre. Yung mani, manipis kaya yung sa'yo. Ano daw ang hayop na yung mga banda? Ano ito pandar o? Ako ka lasada kung yun o. Ano ito kayo binakalo kayo? Sa kaya dinagandag di ko. Yun yung mga 71. Hayop na ano. Pagal kaya man. Yun o. Turko yun o. Jake, tara ma daw, drive this. Wow. Puta daw, nakaka-chat. Ano kaya kayo? Ano na pandar niya? May idom. Di ko ay napapandar. Paano yun doon yung napandar o? Nagugas. Napandar niya sa'yo mo, May. Sisay. Ito. Ay, nagsamotor ko. Gawin naman o. Dahil, Cloud eh. paano? Tumatal ng milo. Jake, chatada, karamon mo kung paano. Ano na? Di ba yan, nakakaano nga ka. Ay, dito yung nakaka-chat na ayos ko. Umalis pa di eh. Eh, paano cellphone mo? Ito kay pero motor mo nga. Di mo nga pala sa simbag. Bago pa ako nga po to. Oo. Wala man di nagsimbag ako nga sana. Malala ka. Paano doon? Ito ba tinura? Oraw, matanong eh.
Si Bitty ba? Nasa Camille, si Bitty kalit ko. Buwan. Mag-is, wara, maparo pa kayo. Mali ako nun ah. Aligi. Hindi garo, ano na, ano yung ano. Awa. Yung pandara kayo niyo. May! Yan mga pandara sa motor mo. Buwan nga, paiba mo niya. Ano lang ba iya? Jadi kota, kang hayop ka. Dahil ko aram ko paano ka maanda ron. Hayop ka. Kung saan ka ang hayop ka, talagang hayop ka. Di kaya nakakatsado ni Chico Dupan mo ba ni Jake? Anong gamit yun dyan? Unlock shot. Kaya ko doon. Pero minero. Ito mo ganyan ang tanog ka. Ito. Yung ano yan, yung gusto kong pamilya. Wala nagkakawat na. Ano? Sa ang laptop. Nakakapit na ako. Torat! Totat! May gusto ka na. Good din panin. Panin ang mga bogi. Panin. Beef. Yes, sabi na kasi di. Sabi mo yun. Money. Sinabi mo na tapos yung. Kasi nagbabaran. Magkapot ka mo, be, puta. Be, magkapot ka mo. Tara man din. Pagkasinda. Puta ka mga ikaw. Ikaw gusto sa kuya. Ayos. Kaya. Yan pinakakanya natin mo niya. Nadadada ako nakakadyan. Natanaw. Ayaw. Mura, 1 minute. Yun o, motor. Ingan eh. Arg man nga ikas ako. Pag napurmahan. Hindi mo napapandaan. Oh, ganda ng kaso. Hindi ko ano. Ate ko na po. Ligar na gas. Flat. Ano? Mura. Dekota. Ayos pa. Unigar pinto ko yun. Hindi kaya bakalan ng ano. Ganun ako. Ikaw ay motor na halit ba? Sige, bakalan. Siyempre sa bakalan. Eh, nganing bakalan. Paano nila yung pandaro? Manuhod siya. Tayo na. Ay, alin ang pagpapakayo na ako. Ay, kita majuray. Alat, turmang ko lang. Dapat ako pala ka daw. Ay, Kaman ako ito. Wala ka lang ito. Para sa ito tapos majuray. Lahat. Kaya manakadyan na rin mo. Kung padrive ko ang ibig na name. Alam mo, ilang kung dalig niyo yung matrip ka. Mata mo gayon, yun ako tayo. Di ba? Sniper. Para na sa tambot yung aliyam din. Mag-race ka, be, race. Nag-race na be, alam.
na pa, direct sa emoji ko. Ako kayo nga, Wonder. Hype ka, bungagong takang hype ka, sigero. Ruth, may nagpapadribo. Ay, tigtigil yung pangalan! Wala. Hindi ka alam tumalong. May kayo problem, nakakal. Ayun, dali. Yung step pa nagdadara. Hindi ako talaga. Pero kung digdi, ayun pa. Punta kayo nga. Dila, naganda lang hayop na. Itapo ko yun eh. Alay, pagkawas. Di ba naman pinalitan sa kulay, babe? Ah! Babe! Babe! Yun o. Oh, nag-under niya lang. Patras. Hindi na to mo kayo nga yun. Dapat. Pinakain mo yung pinamilian ng Yamaha. Hindi, isista ka na doon. Ay, sa mumil, baka yun mo. Hindi ba kalungkot mo? Ayun pala! Nauta ako ni Jukay! Hindi. Ini binakalukay. Pag susukong takangayip ka. Kung mabilang ko. Hindi ko mo lang pinakain mo. Takangayip. Tatakot ka lang ng ganito inayip. Garo. Wala ko tayo, isang binana kami. Hindi binagawa. Ang late ako yun. Ano, maganda na yun. Ayok! Sarap ka ng mga Pero mura ko na talugudang ga. Yun Panda o. mo ngayon. Hindi ka nagkakanda. Yan na, tigpakaling dabi. Yun. Ano? Ano pa yun? Sige, narulog na ka. Ano yung gawa sa akin? Yan. Ang aging pasan. Yun o. Ayun din ako. Kilo ha. Ginagawa ka na naman sa yung sarang Uy! Panis ka, Ben! Panis! Ito, mapulmong. Ben, wala kami lumawat sa tigrimin na, Ben! Wala lumawat sa tigrimin! Ben! Ben! Wala, di ka makatulog na lang. Hindi ba ako limited? Baka na daw. Bakal. Baka na, sige na be. Yun yun. Iyo be, iyo na yun be. Baka na be. Kaan, baka na susar be yung ay. Gagawin kita, huwag mo yung kapangayip ka. Itirinda ko ng mga ayat na yun. Sukas-kas yan. Okay, nakabuwi-buwi. Kahit pa paano nga ayop. Putang ina nyo. Tangina. Bininta ko lahat ng motor ko para lang mabili ang tinginan kong inbox na to. Ano, ito ka, IC51 ito. Gabi ako. Wala, lumilo. Forma ko na lang yun. Wala, lumilo. Ikaw kahit ka magambo, gano'n, yung may motor na akong panalo. Walang panalo. Woo! Wonder na siya. Wala nang babe. 71 lang. Di ba ka lang po?
Paayusin ko lang nila. Ba't ano ba? Ari kayo ni Guy. Aman! Hindi niyo ma-ex-mas. Okay. Kung nalaglag, mas nabalan doon. No? Gamit niya kanina na ako. Punta ka dun sa kuya ko. At wala akong nakaya dun na kuya. Ginamit niya. Magano ka? Ano daw ako? Drive. Yung lakas nito ng kanya, guys. Sabi. Saan ako niya? Ay, ka. Kasing balik din. Iwi. Hindi ako dyan. In-invite lang ako nito. It's not understand. It's not working. Puta pa na, may computer ako digtiyo. Working. Makinan, tanga. Bakit ako kayo? Ha? You try. Ako nga, nadalugid ako nga eh. Uy! Commander P! Ito! Ano nga Indo? Kondo! Pipi! Uy! Manito man! Kaya ma-mission! Dahil kita baga warang clutch, ilan mo? Yun mo. Then clutch, nagkaka-clutch ako. Ang ibang motor din, nagkaka-clutch. Putang ina, nakikiumpasan no. Kakayanin ko to. Suputan robot. Ako to. Woo! Baboy ko. Ako! Ay, di puta ka. Nadisgrasya kami gawa. Pero dikit kay Parot. Kasi nga lang ako. Double click. Sige daw. Ay, gusto mo dito? Puta makaingin na. Hindi mo lang makain yun, eh. Hindi naman nakakapaandan. Which girl on? Ano to? Puta kayo ng lock chat na. Kaya kami na lock na. Patalangan sila! O tulugot hindi may clutch. Iwan, yun na yan, diary. San Ramos view. Marwasan no. Init pa na sa ako. Tuhan.
Ano na yun, Lex? Ano sa Romel? Yung mga pamotor po yung guwapings na. Ulo. Eh, magulog na yun. Motherfucker, video namin! Pwede na natin siya! Paru! Naka-helmet kami na! Ano na pali? Sakto! Dua-dua. Dapat dapat na. Ay, kulit bawal mga sa lubak ko. Nila niya naman. Maubos sa budget ko nga yun. Nakas pa! Yung baby. Sopa! Jake, nasalo mo sila siya to. Nasala ba sa siya kang race? Meteor. Ayalo. Ito. Drag race. Sige daw ba, taas daw ba eh. Pili ka na sa pangaran. Ito. Short. Vincent of Plot. Hoy, sa'yo sila na pangalon! Hindi pa kumalaw. Nagpapasagitag ka ng kanto. Uy, paano di pa raw? Ha? Ano yung pandaw? Diyan. Yung ano yun? Uy, napadar na! Hindi nagpandar. Napadar ni Paul! Paano po? Eh? Ay, makaya ako. Wah, kang hayop ka. Uy, yun na! Yun Alam ko na mag-clutch! Paano? Oh, porba! Nakita ko paano Mag-i, Brad, mag-i! Eh? Oh, alam ko na pala ni Ay, masunod na po. Yung lumila. Na! Kaya ko yung pagmadap ako. Woo! Pala na, yun, parang panalo siya, boy! Ingat mag-pick up. Pwede pa Puta ka nga! Patumago ka! Hindi ka nagdigdig ayop ka! Daran sa Ano pinakay mo? Daran sa ka, Jay! Daran sa ka doon sa kaya kuya! Kuya Dave, sa pagalan si Motor! Yung mali! Ngayon na may churaw na, maniniw. Masunod na lang. Patrabaho Wala na. pa. Kuya. Ulit. Uy, dahil di ba? Uy, kaya may piling na makalat sa kapitas ni Gusta. Bisa nga, may Oh, ano dyan? Pakat ka, boy. Pakat ka po. naman na ko Ha? Teka, makawat? Try out, tapos start mo. Paima sila nga, yung kasali pa ang Uy, parang maki! Balik ka matipin sabi. Palis ka. Subaw ko, ito nag-ibig. Nag-iwal ka na pala. Nina niyang itsura yun eh. Gwapis! Yo, sayang, kuida ko na kung binakal na ayo. 18 na doon na baga. Nina niya, gwapis talaga. Ano, bago na sa tanog kang motor ko. Nina niya, grabas boy. Di, nagrabas din ako ya kayo. Pinalitan ko kayo spark plug.
Yung una ko na magmelo na ano. Ang gusto ko. Eh, kaya hindi ko. Hindi na niyang itsura. May itsura pa nila. Gopings na. Lahat maano na ako nga talaga. Uy! Pusa ng disiplito. Utamelo, kulikula. Paano po yung mag-ano, mag ano ba ga? Aray, Putik na luya. Hina niya para palampasin mo. so nakikiyumpas, ano, akalaan boy! Ano boy? Iwan! Iwan! Iwan boy! Nariro na din ako tabi ano. Wala na ngayos ko. Yan ako sa kaliko. Uy, ang ngayos ko. Ano, uy, iwan! Alat. Diretso kita, diretso. Alat, dapat pantay, pantay. Alat, alat. Alat, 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 alat. Pabilang, 1, 2, 3, go. Iwan si Bibi. Iwan, gopeng! Gopeng! Ano ba? Ay, gawin niya. Nayos ka. Puta, nag-iwan na maris siya. Ikaw nga, papalag sa motor ko. Maayos ka na rin ako. Puta, para pala si Bibi. Punta kaya nga, demonyo na lang si Boy. Mas kasi Eh, gopings na, may tsura pa. Ayok ka mo. Kuwalan ka mo. Ay, ka na marisit, lugod ako para sa iyo. Paupasok kita patigdig. Di ka naman na magbakal, tanga. Dapat na ng motor mo, ako yaon na lap na. Kung niyo makuha ako ng t-shirt, aligaga. So na, yung parang pala, ano nga na, ito ni Sin Max ko. Eman, be? Tanga. Wari na Uy, kali na nga. napandor! Wari na nga ko, ala to. Huli ako. Ala to, ano ba, takot ka? Basta nakalawag na ako, yan na ako. Ano? Iwan ka, boy! Iwan! Ano? Ano ka mo yun, boy? Pinasubog ka, ayok ka. Nasa na si B. Gusto ko din hinay ko na nahilig ang kagiyan. Ayok na an. Hindi, matrabaho ako. Madumang kita, be, sa drag race. Goping itsura pa sa ito. Goping snow. Ano, ninja? Ninja yard. Ay, lakas na nila motor mo nga yun. Mura ko ng tanog ng magakay. Ay, ala to, ala to, ala to. Huli ako. Panalungan niyo. Nagpuputok-putok. Ano, binakal mo, Be? Sa'yo mo. Be, Mahira, Jay. Hindi ka naman mo, Jay. iba mo, binakal mo tasan mo. Mag-good ka tangangan. Si Menmen, ano na may biscuit na siya. Hindi pa mo. Iba na. Hindi pa mo. Click ito. Yan, confirm. Hindi po. Sige na, busitan ako. Ay, cellphone mo. Nagkatan! Ay, kamalagin ka hindi. Na, ako mo, mag
Siyempre, dasal na lugod. Minsan makabulot. Ay, kaya pa lang akong hat na kachat. Kaya nga ni, ipan mo ito. Ano na be? Manabe, maano kita mapadrag race? O, paano man, say? Baka tayo man iyan. May tara ako dito. Ano ba go, Insta? Mapailat ka. Tanga, ano dyan, gimpas bubo ka? Dami yan nga, magtao, ikaw yung wala kang lang. Yung sa may ano yung mga... Ay, ikaw. Uy, siya nabibakalan mo, take safer. So ano? Bakwaro ka sa kuya, tanga ka. Yun, tama nila. Ano, binakal mo dyan, Bini? Hindi na sa labi yung matanong ganito, itas mo. Sige. Sige, itas. Bako ta. Sumalibo ko na maray. Ayun, ito binakal ko may So, adisin mo, bisa na, uliyaw. Yung nga, binakal ko. Yama. Uliyaw. Yama. Anong lapa? Ngayon lang ko yan. Balo ah. Ayaw, nili. Uliyaw kung kayo. Ako na kayo. Lain na hinabas kang yup ka. Ano dyan? Noy, day mo sa kuya, Noy. Day mo mawarano ko. Wala. Pakawang pa sila pang gopings na, oh. Ano na, yup na, no? Nadudagit ang tanong ko. Parot, may bada dyan na kuya. Mari na lugaw, di ba? Unta ka. Ayaw. Manabe, mapano kita? Ano, ganyan. Baka makatanong ko. Punta ang hype na dinismay, yun ang kain niya. Ulitin mo na ba ang iba? Sa iba mo kayo yun mo kayo sa dayo. Ay, baso. Kumata ng kayo, mamudig-dig ikaw. Kapag ano ba yung rival? Bart, nagluya! Sabi ng baso. Sniper ko ah. Tapos na pag nakayo ilo. Ay, sabi mo! Ah! Boy! Ay, sabi boy! Oh! Nagluya. gas. Hindi ka ng gas. Abot si Gilly, man! Wala sa hype ka, bunin ka dyan, oh. Ah! Cute! Cute! Kamusta ang ano, kasi sa boy? Anong ko, boss? Ayop ka? Kaya may dapat ang ganito lang din. Kasi naman tayo. Iyan na ako nito ni Kuya. Luya, ano, boy? Waiting. Huwag ka nagluya sa ano ko. Sige, pero pag dito kasi na ako yan, pwede ko balik ang pula. Pasok. Ayan, iwan mo na si Kuya Bibi. Bakit na Iwan! Kung nga, pwede ng bugo. Marabot pa ije mong tra. Kaya hindi ka na dito kasi nakakapula. Iwan doon. Ano dito, ano? Yun namin. Yun namin. Yun namin. Yun namin. Ah, Iwan! Iwan! Oh, video! Mamo yan! Mamo yan! Kaya yung ball! Bagas pa ako! Baka nagluya sa ko. Uy, abutan mo! Bagas kami. Abutan mo yan! Prito kami. Balik ka. Bagas ako? Ano magpagas? Yan, sorry ko. Uy, marami lang ko. Mari na nga, pa nagpupula na sa ko. Sige nga. Nagluya talaga. Wasted kaya, kilim sa kilim. Ano nga ka? Ano, abulan na ini? Ano? Wala!
Pinupultak na, ano? Uy, hindi ko na nairo. Nagpapagking. Nakapagas na lang, baby. Anong pagas niya? Ano na, be? So, nakalong ride na lang ako. Squid ako dito. Pagaw. Basit na, Bio. Pahugas ang ginari kita. Hindi ka rin magala kayo. Ito, nakaluwa na niyo. Magkano ka, Andre? Kahit ka, pati mo lang sa diri mo. Bawal mahal, bawal dikinaw. Hindi ako daw So, Leo, kitong kahit ang motor. Wala. Wala, dapat pantay kita nga ka. Oo. Salat! Alat, entra natin, Jay, Meron entra. ako maestra. Entra na. Yeah, dito ka, Jay! Bakit ka nalabak ka ng motor, Jay? Putik. Tara. Ah! Woo! Iwan o! Iwan! Woo! Iwan ang motor mo, boy! Woo! Iwan ang motor! Mamadara, Grace, dito, Jay. Ito, Insayaw ka, basta nagsasayo. Iyaw na ako sa ano. Size. Sabi ko ka, Jay. Iwan ka nga, pero ano. Oh, checkpoint. Mapahabol, kahulong mo. Iwan! Oo! Hindi ka wala. Dapa ang motor, na-disgrasya. Anong motor man, Jay? Alam? Pindutin ninyo. Ito. Hindi ako mariganay ka. May pandating. Ito. Hindi yung makala. Ito. Yan, mukha ko na. What? Saray na, datak ka nakabot dyan. Yan, ano, na yun. Ano, Iwan? Abulong ka nga din. Iwan. Ano kaya? Hindi, napagdalatata, mga papasapog kabala ka. Abulto na to! Ano, Iwan? Benata, naiwan ka. Iba pa kayo malutong mo ako pa. Gee, kain. Dito ka nagpapayos ng tambutyo. Ay, pasak ka may drag race na maano ang kwarta, ma-disponer. Din yata nga makayos yung motor. Motorbike din. Yung outfit so. Ano yung mga Sa Bibi Maris, Bibio. Wala na dito. Matugon ako sa ano. Hindi kaya. Ano ako dito? Tira ko. 12. Una tayo layo. Ano yan? Motor.
Pero mas nakakaya. Pero diretso man lang yan. Pinakalay niya. Hindi mo kaya game mo sana. Mel, pira Melos, ano, horsepower mo sa Pero diretso sana. Diyan ako ulit naman ini. Saka lahat abutin ka dyan. Oh. Hindi. Direct ka na. Ikaw man dyan. Anak lang. Ay, lang. Lahat ang ulit ka na. Ma-office ka na baka mail. Ayan eh. Ma-work ako. Kasi nabulo. Ay, kuyo. May ano sa'yo. May tugtog. Unay, Drag Race. Sige na nagtigang buglo sa kuya. Ako nang nakalama. You know. Ay, baka Follow. Yan yan, truck dealer. Maano mo na ako matrabaho. Utik man no. Natarayong ka na. Sabi niya, yan sa truck dealer. Alalot ka mo talaga. Balik! Oh, si Milo. Loading. 24 minus 21. Three. 41 RP. 22 minus 10. Oh, 22 minus 10. Kumaga. Patan. Ayaw to pala ng... Parang talaga si Kaya. 17 minus 12, 15. Huwag mamangga. Pagka ko yung nagpirap dito, Luz. Ayun din. Tama na, ako magaling ka na. Ano nayop na nito pa rin? Plate. Nine ka dealer. Pagka ko nagpirap ni Mil. Parang pera-pera. Alam, ma-delivery ko yun na ako. Ah, thank you. Ay, sakay. Sakay. Parang talaga si Kai! 30. Bila ko, di mo sa mga sobrang of the wifi na. Sige, tuloy. Para yung Ay, pwede pala si Nawaro na dyan. Naisda ka mong Jilimilo. Chris kita, be? Asit na! Ay, Asit na, boy! Asit na! Kaya. 11! Silent mail. Pretong malupiton. gas siya. Lahat pare kita. Ay, may pus na dapat, Georgie. Yan siya. Dapat ka lang, mapormaho naan. Dinawan akong ano, promo, ta ano, halinaw Dahil daw. wala may lumorag yung pagkawa ng Milo. Pagka-quiz chat. Pagkita rin na. Hindi mo ka bakit skill na makatid sa Malit ka. Yan ka na, be. Ay, balik ka lang. Hindi mo kayo ba? Pag-gay, ano, dito. Dapat sakto ligdi kayo sa may ano. Mali yan kita, maras naman. Wala ko lang ko. Pag-gay. Dapat nag-iiyo. Maligaw ng kiray! Natulot, dapat pansin kita. Utaan ulang-ulang ka mga hayop na yun eh. Lahat. Alat! Magandang siya, ano lang?
Ayo, formal na kay Jay, karong buto. Di Jay, di tibe. Ada. Sige na, 1, 2. 1, 2, 3, go! Pinat na, makaya ka mo kaya kung gubayan sa kang magla. Yun na! Ay, sabi na, hindi ka makamuha. Nilalabang ako! Nagpaso na dahil, ay, di puta ka na dito tayo. Ako lang ba ako eh! Ako lang ba ako, boy! Ano, boy? Ano yan? Hindi, wala to. Ako doon. Ako doon. Ako doon. Umisap ka dito. Ay, ko, nabulay ko kaya na bul. Dapat sa may pinakapuro ha. Sa may ano pula. Uy, nag-uusap. Ano ba? Oo, dali na. Ano ko yan? Ayok ka. Dali! Ikaw na, Ben. Iwan na iwan. Ano ka ngayon, boy? Ano? Lemon ako, ano? Pero, ay, di puta ka na dismayo man. Sakto pa people. Iwan na iwan. Kita yung billboards. Ayaw, mamatay na ako. Hindi pinanaman ko tapos nakalip ka na yun. Saya. Ano, mingayip ka? Wala yung bigla may siya yun. Araw to, mangayip ka. Kung kasi rin mo. Kumain ko mistake kami LG. Buhat ang kadami. Kumain ko nung ito may yes, indoor sa LG. Para may dahil na yung pinagala sa wifi. Eh, ka na mag-story sa ko yung hayip. Ako, kung ka. Dog, kung gusto bang binigasan mo ba? Harapan ako. Hindi ako na kumain. Dumod na kami din, nagka-conspiracy. Ngayon na lang kung napatubog ko wala ako. Tapoy. Lahat pakatime ko. Tapos, pasak ka mo. Riz, baga Riz, di kita bidikyo, ano. Oh, may waso. Bibigay kayo, walo. Ay, ganun. Uy, Uy! Nakiligili kay Miro, kumapan. yun, ako na nabibigay. Halima kaya ako. Oh, katras. Paano magsilbi? Marina Pio! May ongin ko lang. Sin mo. Ano nini? Leo, patal. Marina Pi, karira kita o! Marina Digde! Tarakot ka mo? Be, mana? Yuyu. Wala sa video. So, hindi ko lang din person. Ano na? Be, digdig ka na, be! 10, 9, 8, Baliktad si Mel. Buwan, nag-gayper ako. ayos mo. Sa may ano, dyan naman, yun sa kwarta mo baga. Tapos upan tuwa. Oh, Mapakain ko ng manok ko. Go! Ikoy. Ikoy, sabi na. Wala ba kaya? Sabay ba kaya? late na niyang banking kuwan, ralagpas na. Uy, balik. Ako na nagsisilong di magkarira digdi. Magping. May magbangking. Hindi pa yan. Ininay, garo na si Amber Torres.
Ander Torres, dire-diretso, sa may punto, sa San Roque, o sa na, Santo Cristo. Idol, kulit na niya talaga si Amber. Malimit ang bayan. Na kaya nga yun. Tingnan niyo, ito. Mag-ikot. Ikot lang. Purot yun na lang na pang ano ko. Ander Torres, dire-diretso. Ako sa naman. Ano kayo sa mga kuya? Lumilo. Ako na yun. Ito po. Teka, ako talaga. Naman, Ay, mabakal ako. uy, di puta, dire-diretso. Pinakayayaw na. Pare na, Beo. Uy, shit! Ito na. Wala ba ba? Woo! Ay, buruan, ano ang ano. Wala na pa sabi. Wala pa mali. Tapos kasiro. Kasiro ka naman. Teka na, Beo, manabe. Baka mali, no? Ano yan? Gawa na ako sa ano. Utang buko at mapakalangan. Pilit eh. Pare na, tapos yun, makalamang. Pinailin ko sa imo. Nawara kaya. Hindi ako Hindi ako lang. Nawara. Upo ka. Hindi, manghali Yun, pa. pinailin ko kayo. Ano ako? Yun. Lang ako yaw. Pagbilan ko yaw. Labas ako. Buran, tabi ang bayad kaya. Gis. Wala, naglag ko. Nawar ka sa sarang ano, gulong. Bulo ang nakutan mo. Laban, ibig kita. Tungod, ninungog, tungod, nagurungat na ka, dulog-dulog. Tutukunta ka. Nakasiglo kita. Siguro, Alam ko lang kaya. para matarap ang paglog ng ulo. Kayo, wala ka. No? Ay, pinulin ko. Ang galing mo? At nasa to? Oh, ito, wala ka sabi mo ba? Ako tulusin ka. Ah! Huwag mo yun. Diyo, yun din pula. Ano pa? Kailan? Bakit yung matarap? Sa'yo lang. Ikaw, magdarong payong. Sa kuya ang tayo mo. Kuya, ano paano? Ang talo sa kuya. Isip ko yun eh. Ito ka man nag-day. Yeah. Ako lang, walang video. Ayun, parang ako sa daw. Hindi mo na dyan yung... May boss, sakot ka! Huwag mo na yun! Ako mo ka na ba ng kapuruan na? Ba't ka na yung pakitong pakita? Pati sa sida. Anong yung mga? Ayun, Nakapago na ng trago. Hindi ang tambok yun, ikaw. Anong baba?
Oo, sabi nila. Sige na, bomba na. Bakay. Pangit hanggang hanggang gray. Sige, naman si Gray. Sublong tiga. Ikaw na sana. Pero budoy. Buli ba kasi Bing? Kaya mga tao. Mali si Boy. Buli yung boy. Ay, Boy. Yo, pabis siya ta, nasa ko mo. Oo, cellphone ko. Malat pa yung address, malat. Hindi ko ulit nakahapang. Pwede mo natanggap mo. Ang pandok na ta. Siyempre mapicture. Nasigarap siya pa. Ano siya kasi ano, chef ka. Sabi ko, Bakaluin niya ako kargulo. Kargulo, di. Ni mandigan. Everything. Doesn't like it. Ako yung magpirok lang. Pinti. Supreme Super cute eh. Puro sa ano, sinistan. Ang ano niya. Cute eh. At sa taas, ano. Ano may Wow! ay, my God. Yung black. Pero yung black. Wala nga. Doon. Buhay na sa pamumigatan. Araw-araw! Araw-araw kang green? Araw-araw kang green? Walang bumili ko man ang stick ko sa na-vlog ko alam ko na pera. Ayos pa. Arog-arog ka. Wala naman ipatahan. Oh. Ano ang Xerox kinetic? Colored or black and white? Hayop. Siguro ang Ibang kulo. mga ganito yan. Buka ng trip na kano. Ang pupunta ko. Naku, Araw-araw ka talaga! Arog-arog nga. Ay, doon lang ako nga bibili. Siguro. Nasa na. Para ba sila hindi pag-green pa? Ano ba yung matugay blue? Payo mo. Payo. Upa kapag Pulo kang blue. Bilang ano, hindi, ay pipili. Din. pero lapit. Ay, yung puti ko. Ano mo, Mel? Ikaw, ano, Mel? Sambut ka lang po na ko sa'yo, sambut ko, Mel. Say, hayop yan. Yeah! Hindi pa man, hindi pa man. Say, ano, thank you. Ako ba, Joy? Nabalyo. Ang tangan pa. Alam mo ba? Uy, alay. Lahat niya na. Ako ba, Joy? Hindi na pag-vlog Lahat. ka. Gano'n pa na po itong sa na? Sa kulit. Oo! Mga pirang din sa taas. Lakas na to, Ay, Mel! gano'n sa balyo. Brum, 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 brum. Ay, ayun, hayop na. Ako ba, Joy? Hindi pa. Hindi na. Okay. Iba na lang akong bolsa. Kung tamang turo-tres, tok ako dyan. Good, good. Ito na kasi, Steven, say. Amerikano. Ay, dahil mo. Sitting ko yan. Paano man, dito ako dahil. Ito nga. Dahil mo. Dahil man, dahil mo na. Hindi na. Pero lagi, nakakalit na ako sa nakakachat. Wala ka na si CJ. Gana, teka.
Ikaw mo ako. Alam mo, kung ikaw ka kahit sa sales ko ba? Ikaw na ako. At nasawag. Iyawi ko na sa ako. Oh, Okay, di ba? Di ba kaya sa isa? ay. Yeah! Sige na, madulog ako tayo magkasaraman ka. Yes, yes, yes. Parang Yan, dito. no? Ito ka sa kita ka. Sangsaran o. Ikaw. Sangsaran! Sige. Doy, wala akong halan. Ayun, ang mo. Ang sabi. Sige na, nakugong ko daw. Wow! Patahan! May kapatahan! Postulad ka? DJ! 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 Hey! Iyo. Maria ang gabi. Oo. Puro kaya ang movie. Uy, wala naman siya. Forget wala ka. Ipig ko doon. Hindi ano, mga kapatid naman ako. Huwag lang nakaugat eh. Makakataw kayo ulit. Emil. Paboy siya, tapos tingin lang ginagawa doon. Mana Emil, isa ka na sa'yo. Ano? Mababuhat ka? Gusto na kung ato yun po. Hindi mo no. Mari na, ano. Takat ka, Jay. Jay. Aking gate ka. Wala. Okay po, tingnan na ka. Ulul ka. Patay. Pur. Siguro. Nag-chat naman ako. Next, nakalay ko sa atin. Malas ako lalo kasi. Malas. Magalas ka mo. Gumamit ka lahat? Ay, yun, nagalit ako. Kailan ka daw? Tapos nipid ko na. Uy, Julie. Julie, damit-chat pa ako. Parang bad eh. Uy, Julie! Pati na may Julie nga na nag-guide pa. Nagputi ka, Ben! Hindi nga nag-cash. Uy, Julie! Pati na may Yan, mo pala yun. Ikaw. Oy! Ganda ko, ayok. Hello? Hello? Ay, punita ka mo. Punita ka.
nakapot, nakapado. Wala. Wala, yun. Wala. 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 Diba, yun? Ito. Tapos, Japan! Ano gamitin yung papo? Partida. Ano kata? Puti. Wah, pantal ko. Ano yan? So, 8-bitan. Ayaw. Wah, pantal. Pati gamitin yung papo ito. Pasti dami-dami mo na ito. Ayaw maligay. Oh, pasti dami pa ko ito. Oh, pasti dami-dami na ko. Papanap sa pati gamitin yung papo. Ay, pwede ba na yung Kakapi. sige na, wait lang. Ring. Pati gamitin yung tayo. Ako daw, yan ako sa brown. Pati gamitin yung ay, sabi ko pa rin yun. Oh, mana yun? Tayo, ini mo tadi. Puti kayo, sige mo tayo. Yun, ako din. Suka. Love. Oh, 1, 0, 10, patang. Ano ba? Oy, diba? Kaya mo. Alam pa. Ay,
Based on settings mo, allow pagilimot. Ano? Yung kada bibig. Tapos mo. Tapos video. Kung saan yung camera shake. Yan o. Yan o. 5, 4, 3, 1, ang patay! Patay yan. Ang bigay sa signal tayo. Yang signal bilang garabato. Ano ba ito? Parang may dami kami. Akin ko to. Uy, punta ka po! Uy, punta ka po! Kabado. May tigil ko yan. Kaya balik namin siya ko. Oh, yung budok. Ay, sa iba. Uy, doon daw. Ano? Ikot ko ito mga. Kung ayaw mo maniwala. Yun ba kasi si Jay? Nakakalungkot. May tigil niya ako eh. Siya mo. Report. Kasi ka na ako. Ngayon ako ma. Kita mo na! Boy! Hindi ko yan takalulurugol. Hindi, mag-sasita. Hi, baby. Hi, baby. Hi, baby love. Love you. Ano ka muna, babe? Hey, baby love. Oh, I love baby love. Kaya ko lang ang hindi mo. Oh, fight! 3 months. DVD din mga na ano. Ikutin ka. Pati ko ka lang nga eh. Kapat na like tapos yun. Pero gara dili-dili yun mo. Kaya, Arisay. Ano yun? Patalo ka kanilag. Mararani ka nga sa kain. Wala? Papa! Hindi talaga nga dito tama. Papa! Mawala ka hindi ko na kaya. Papa! Si Uno Boy, natayo na si tama pero mubo na kahit may sugaro.
Garo. Ito yun, di ka mismo. Yan, mga sa tao ka. Ilan, hindi ko may garo. Guys, sa anime na sa tama, garo ka dito ng mga ano. May bibigyan. Ha? Yung classic man sana. Sige na. At mapaprelbet ako yung yun na, nagpa-prelbet na ako. Hindi, yan. Yun na, naksit niya na. Yun na ho. Hindi na ako mag-ano. Ha? Pero pa itig ka raw, wow. Wala to, yun na. Wala tisin ko. Ay, nakapuro. Tapos, Ano na to din na alam? Ano? Invento ko, ito na invento na. Para yun, hindi na i-delay. Hindi na mag-sweet day. Save man kita. Yung kibenta. Save man. oh, puti nagpuro. Bakit kaya mamaw? Bubo ka daan, iguat ka daan niya kaya. Nagtarag siya ka sa ano. Hoy, baka mo man ang dukot. Ano kaya sinda, makawat sinda. Lahat madyo na ako tapos ko. Magpalaw ka kay Ivan. Para sa balyo, ang mapa. Makawat ang kaya kang dindrigan. Ganoon sumang. Ito ka, Oh. Ay, Oh, victory na naman! isa na sinjero. Ha? Nagbigay na. Ano? Masunod. Oh, legend! Nakamit ko agad ang Dito na po mula kay Ade. nawanit kong busuhan nyo. Majay. Majay. Nawanit kong busuhan. May ginto naman baga ko. 1 star ko tayo ni para na daw kami. Katubanggi. Ay, 2 star. Na daw kami katubanggi 2. Morong ko na sukawat ni para. Morong ko na sukawat ni para sa mga apil. Baga mga bubong, mga ayo. No. Nakulang kami sa room. Ano na yan? Kausap ko na kita. Ako good lane! Ako na good lane ka. Lahat na po, balikan mga basyat sa entranahan, pasok ang kasinig kuryente. Kata. At po, 2K! Hindi na siya na Najay, bubo ka na, Jay. 2K for like magbiwang kita oh. Pambiwan ta. Wala man sa 5K. 2K ka. parang bugka man silang bubo ka. Ano, yung 10 minutes naman lang.
Like Jane. Yan na Sinjuro. CJ Damantra. CJ. Yato. Magic po, parang pagbabakal kapag sa Starlight, sa shop. Kahit po, ano, Starlight member ka. Boboy, chocolate sa Ano baby ako sa kuya? pula. Dito nga naman, pero ang latak ko. Aparte niya si ano, si Adrian. Si ano, si Tangka, dilingang rank, ano natulos. Batak talaga kahit ano. Ngunyan ka, di maka, ano na ako. Hindi mo na mag-drive ka. Mga ni 12 minutes na. Mandarina sa akin. Ano? Sabing Karina. Daog kita pag may nagpali, boy. Sorry. Wala ako, be. Duwas ano, duwas ano. Lazarus. RPG. Mulang. Agad ako, baby. Katawin na ka. Ang tawag ako. Tungkol ka. Ano, bintaro, be. Tigtata ko banta ka. Ano na, naipalo na yung mga mo. Dalawan din ako. Ano gano'n ka na? Lahat. Ano? Anong hindi ka na makahalon? Ayoko, be. Oo. Banga. Ulang ba daw?
Naluin ko mga tayo. Adok na, kumadok ka. Wala mo nang matapos. Garuan din, hindi ka matindog dyan. Tapos si kayo? Diyan ka na mga bitch! Nagdugdog na lang sa kapit kaya? Ulo kung nakabita kami na beho. Ay, ka lang, gugulo-gulo ako. Puti ka tama ko, Ben! Tama ko, Ben! Ba't hindi ako tatawagan? Makaunda mo na siya. Utang ina. Kaji. Kaji. Malaki ka na mo ng duwa. Kaji ka na ng duwa. Hello? Hello? Hindi naman ba ka naka-open? Hindi naman siya naka-open. Patay! Ang kurti. Siguro, so, nagkulit ka baga ano na, so nag-inom ka mo. Nagtampo garod na naman ang sa imo. Di ko man tinarang niyaong ka. Ah? Dahil, tangabo naman siya ito, iay na ito. Sa ano, Facebook. Oo. Ha? Makaw na mo na da siya. Tapos maluto pa da siya. Iay na itong nagkatapot. Ano ito? Ano sa sis? Buka kaya. Orang gusto ka wat di nga mo. Mamirinyak nga ni kuta ko. Para parang ito ng mga building mapa.
Makasunod yung talaga pagdusa na. Oo. Bobo lang sila! Yun. Target lang mo, Kuya RJ. Kaya sana pag-assist, makapik ko nun. Ano ka kaya? Hindi ka na mag-ibe. Bobo ka kaya. Ay! Bakal. Kumuha yun ng isde. Alo ka dyan. Ano, mawag lamang manong kakaliya. Hindi man kaliya. Alalot nga niya. Medya. Nakamot na kayo. Ano na Eh, patali na ikaw. Ikaw, takot. Ano, ang sabihan sa ano. Hindi ka magputi. Takot naman. Bakit ginaginawa? Kaya lang ginaginawa. Bulok ang motor mo. At sabi mo, kay J. Mora, gunis na pero wala pa ang ano da. Bulok pag maandar. Ang may catch pala, tigi pa. Ano ba eh? Dati ba yun? Uy, daw. Okay, then nagdilig siya ang skin da. O yung skin daw ni ano. So, ano? Big shop ang katapat ko. Wala akong bubayan sa Triple kill! Ito. Yun yung ulit mabuhay, oh.
Minyak. Magsundo namin. Oh, God! Wow, hindi kami ito. Hanggang. Kasi ako talaga yung Tipid! Kadang ka. Kaya din siya. Kaya na.
Wala, nag-vlog pa ako naman. Gawin niyo ako doon, please. Ayun, siya ko yan. Uy! Nasalap. Anak ka. Alam ko, pagkikipay ko nga. Biro ko pag-uta. Wala, lalun! Binaong! Uldong ko na yun eh. Biro ko na kain doon. At yan, ano ko ng TV? Ano, kalpe, natin Ano ito? Ano ko na ang video? Ilupin ako tayo, nag-iupo tayo. Then, hindi, hindi talaga. Ah, Silver ka na. Patay. Patay. Silver. Si Cristo, kaya hindi. Iyo. Baka naman, ito. Si Bibe. Maliglig ka. Maliglig ka.
Sira Juna. Yo, hindi ka yan, Juna. Ha? Balik! Ay, aram ko na kung nata siya nagtampo sa ilo. Pinasin, yung baga sa mo yan, ni Jake. Iyo mo lang screenshot ko. Nag-angry face nga ni siya. Para Jose, kung magiging. Si Jake, sisinsin ko ta. Jake siya na naman. Kapadulo na naman. Hindi po to. Pagod dito yung magputo. Hindi lang rin. Pagtawag pagkatapos kayo. Nayak na Yun na ka rin nalakaan. Sapo ka? Ganda ka. Sapo ka open. Ikaw, binita lang na lang. Ay! Magkalba ko. Alam, sa kita ko, RJ. Direct ka. Siguro kitang katapat. Ano? Alpa? Ikaw ulit nila. Maguna ko. Direct ini. Hindi na ako nalabot na ako. Silong. Bisik ini kong kaulo. Ako na mga. Pero ko yung balik. Guru ko terminal tadi.
Ano, mag-ibas ako yung Florin. Nice one. Okay, umago, nulde pa na di ibang Florentina. Dahil, wala akong ano, reframe. May na dyan, may yan dito ano. Latihan dito yun ako. Solid kang kalaban. Bulog. Nawala kayang ni. Perfect.
Yeah. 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 Sige. Sige. Yan na rin. Ito. Ito. Mga kapitbahay. Eh. May mga friend sabi. Napaprint tayo na. May napaprint. May napaprint na. Igo apa? What will you mean by what will you mean? Or nung kalabang. Mura gulo ko ito. Weird na. Wala naman sa ano. Ano eh, mga nung gawin. Hindi, magabuti. Hindi, mapandas ko po. Ako.
Yeah, ano, lighting. Ipit mo. Ano yung lupit mo? Hindi na yung ginawa ko. Ano kayo sabi? Open chat ako. Huwag kong matagas sa baba. Alam mo, ito, sabi yung palag pala ng mama. Pinapin mo ko yun. Ano alam ba sa libot isang ako nga. Nagkabantak ka. Hindi ba nangipak mo? Ganyan, nagagala sa motor ko. Ang mga motor window. Oh. Oy, oy. Ah. Ay, ini. Hindi ba maka-TV ko? Balik ka doon sa overall. Oh, yung bugaw dalag. Ba't mo nagkawag ko? Balik ka sige. Patay ka ng maaro ka na sa nao. Paano ka na? May zero ka dyan, ang O dyan, zero. Bawas na naman ako na. Magic!
kumaan. Ano pero tanong ko what? Ayan, lahat na pick ka na, babe. Go ka dyan, Tori. Boy. Bawaw mo doon naman yan. Thank you na. Natatakot. Hindi na ako paro. Naglayis na ako. Bakit na naman na yun? Tawa. Kumbahan. Talo! Wala ba? Yung bagay tulig eh. Yung tulig niyo. Dapat may dugmi. Panyo ba ga? Mami ko! Nagumbi panyo. Ayun na, sabi ko na. Hindi ka naman sila. Dapat na nag-effect ako. Mas kaya na-effect ako. Paro kayo. Hindi ka na naman. Ito, next time, sabi ako sa Orang iya, tidak ibu mas. Halo, orang mas. Ano yun? Yan na paano ba yan? Wala nga discuss work eh. Zombie. Ako makala. Ano mo na yun? Pero quick question na. Ito si Kuwala to. Dahil na yun. Kuwala. Dahil na bigyan na daw. Hindi pinama sa ninyo. Tapi sampai
Kamu ko managulay sa Ano ba yun? Ano to? Ano ba? Ano? Ano ba nito? Malapit mo kami, no? Ay! Sorry na, No? Talaga gwapo. Tama ako, Melo. Ay, mga kabilahan, sobrang takawan. sorry. Ako kaya sa likod mo nga ka? Wala. Yusin mo na ka doon, Brad. Hindi po daw siya. Ay, putang natapos sa... Ay, no, no. Grabe, computer. Ang lamig. Ako man. Uy, Matakka na ikaw daw, ah. Ito nga siya, eh. Baka ba rin si Kapil, ah?
Full heart. Nahuhulog sa ibon. Lord na. Mabig, kung sila bigla. Ayoko. Wala, pag-mail. Ibig na mail. Ang pupusan mo. Mail. Ano naman ako? Huwag mo na kung babae, tapos pularo. Kung babae lang. Iarag mo na ka no. Uy, sala. Gusto yan. Kung sakali, mahal mo sibot or naman. Magano ka, mag-dope ka. Mag-dope ka. Mag-dope ka, tapos hilig sa taas. So, yung trillion na siya mo po. Kung mag-remember kayo. Daw. Yung ito daw sa cheese. Yung ginabubuyo kung nasa sila. Para lang. Wala nang minadahula. Active number ko. Legit. Ulit lang. Tawag ka third. Iwan ako. Third po yung similaw. Matakan screen ko, Jay. Huge. Yun, sabi ko pala.
Ano? Nabadjit mo gabi. Gabi! Gabi. Okay. Gabi! Yan, ako ya. Ay, yun mali. Ano? Nakulay. Gabi! Mana. Let's go! Let's go, Warriors! Mag-grind sila, mag-grind. Yan sila ako ng oran, no? Donggo. Ay, nawin. Ay! Oh, ano ba ito na ako? Wala na, wala na. Ayun, kasi kung ano, Gabi! Puta kaya nga yun. Hey! Kaulag na. Paano itong... Bulabay! Wala. Parang 50 na, hindi may laban ng 50. Mana ka mo? Makaraligos. Dahil, Dagat. tama wala ako. Na. Sagitan natin ba? Guru mo yun, lako. Ake, Ano nun? ake, ulit, isa. Dito ka nagsalong. DJ. Salong mo malong nun. Salong. Meron sa nalalap na sagitan na ay. Pabasket ulit kami na nga sa'yo. Sayang lang. Maraming kung paano pag ano, hindi ko makakabay sa team masaya. Hindi ka madumang tanda. Tayo ka lang po ay. Puro mo, tawag mo. Ako yung madalulog sa kanila. Pare, madri mo rin sa losita mo sa'yo. Ha? Sirap na nga pangkalan sa payo. Hello, bakal mo. Tulog ko pang ngayip ka. Kita sa Judy. Likod mo, babe. Kita kayo. Wala! Naglag! Ikaw, may ba ka? Dahil naman. Uy, ito tayo naglag na. Anak ko, Ano boy? ha? Malipot ang tiglap. Nakikita ng ano ko lapit. Ang lapit. Kaligan! Ay, puta na ito. Ano, kayo today? 3 extra, 3 extra,
Ay, yung masada, so ko, yan sa cellphone mo. Kahit manarang ko na yun, ano. Ano na sabi? 3X. Ano ka na-experience? May speed ka man bata. Hindi ko man aram kung ano ang Singapore na experience. Ano, hindi ko man maintindihan. Ano maintindihan? Di ba man duman ang destin? Di ba duman? Yan ba? Ay, masearch. Search mo. Ano? Ano ginagawa? Ano niyo ba ang kainin eh? Pwede ko. Ang tabako, tabako. Venus brand Eclipse, brand of Eclipse. Hindi mo pagkakawin bagaan. Siyempre, may pinakain eh. Hindi mo pagkakawin. Pero, ikaw taon, talagang mga tigdadan ho. Hindi ko man ano. Lalo mo pala iniduman sa PCX. Punta nga ni kung saan nga na SPX. Ang dahil araw ko na yun. Saan ang SPX na yan? Carlo? Ito man araw man na rin yun. San Carlo?
Kita. Boboy, bigyan mo daw ako din nakita. Yung ano, cheese. Ay, naitong kapunta ko. May uli. May uli pala. Ganda, may gusto mo. Marami dito tayo. Ah, di pala. Dito din sulat. Dali, bakod. Tayo mo. Ayan, kasi pa mo dun. Yung cellphone mo, boy. Yung cellphone. Katutanda dito yung magdara.
down yan natin. Tingin mo, ipapunit ka naman po. Taupuan ko. Yan nga, maliit na yun. So, kung ko yung lagay ng tubig. Sakay. Ano yung bumili pa po na? Baka naiwan ko lang. Binigay mo na po.
Kita. Kita. Lasing. Tuloy.
Puta na bago. Ganun ka mo bago. Batagal dito. Ang nasawa, style. Ano? Tungo tayo yung kiantin ito. Nasa tigana. Napaka-sentence. Sinabay kayo sa kuya. Di ba ka dito?
Iyon ha. Naman. Ay, ito to. Ah,
oras. Dalawa na nagulay. Subog mo ba? Hindi ko manakaw. Ano pa? Okay. Nakakalimutan ko ako. Pinawag ko sa subog. Di ba kayo na? Okay. Baos. Ano?
Polisi.
Hindi mo na. Ano pa? Sa tinamos ako. Pera yan. Ha? Pieces? Pero ang kaya ang sa nalaog. Binila. Batang ng pamagyan din eh.
ako.
Mosquiteros ka. Tanghal.
Ito alam na naman. Bato pa ganyan ako. Alam! Ikon. No, sakay. Yan, sakay. Bike, sakay, bike, sakay. Ano ko? Bye. Ano ba yung service niya ko? Basta akong bike. Ibe, kedua. Ha? Yung rate mo. Lahat. Strict na lang. Sige na. Makaplay ko na lang. Sisi na naman sa kuya. Di na pag ako tigpapaluwas. Utang na. Logol! Tapos.
nga doon. Tapos lang hindi mamaya. Ako masyadong mag-asa. Ganak-ganak, malundagan. Nakalag na. Dipik di. Yan ang bagal ko. Kaya na kami. Awal. Uy! Sanay ko man. Ubus.
Eh! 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 Kaya ba? Whiskey. Whiskey. Naglalag ako. Bakit ako mo? Ikaw maglaban ka pa talaga. Big na. Aray. Game pa lang. Sige. This one. Atak na. Kape.
Hindi mo ako baba. Isiwi, ginawa.
May ano dito.
Wait, nasan? Wait lang na po yun. Open sa po. Wait. Hey, mag-relax talaga ako. Jesus, mag-relax talaga ako. Bin, dapat ano ko pati ng si Adrian no. Sabi nga. Ang tao. Nakalisay bigla.
Bawal talaga ako sa stage. Ako na yung mga ulat. Anak ko. Lahat. Ano pa? Kapatid. Uy na. Kasi ano mo yan lahat? Kasi ano mo yan? Uy, puta, tag. Puta, 10,200 na pesos ako. Ano ba? Lahat yung sinubol.
Sa kawat ko. Eh, huwag mo na pagkaro. Nakatapos lang ako din. Ano lang sa kalawa. Atan ako ba? Na, ang dami din na insan. Sakay, pasalon. Pasalon na yung buruat. Pasalon yung buruat. Maraming kita. Lubi-lubi na baby. Dahil, makatal. Ano na ako ba? Huwag ka na. Ano yung mga kaya nga? Sige, taal pa rin. Guys, na lang muna yung laro. Ba? Mama. Kan mag-room tray, kan mag-room. Uy, sabi na, nalagwa ko. Ako na yung iba. Kan na mag-room. Hindi na ba yan? Tapos na pala na. Hindi ka na. Hindi ka na. Da. Hindi na yung part. Huwag na ako mag-ano. Ito yan. Pero man, hindi ka na. Talaga. Bilan ako nga ganagan sa ano niya, yung adun niya. Isa na. Dami mo na ako. Para yun lang. No. Yun yan, pigaan. Oo. Tunay. Go. Bago walo yung parang nga. Ito po na lang. Nakakataw sini. Oo, tinadaro. Thank you, siguro. Dahil man ano, malaking nga ito, walang oras. Ano yun, Tol? Okay na ba? Gusto naman ilang Nalubo yung... Uy! Wala ba nga ni O? Nay. Ano yun yung Wala ba si Nay? Hindi pa papalda sa IDP si ano? Si Da. Wala ba si Nay? Ulit ako. So, tapos din dito. Ay man, wala man. Wala man. At nasa po. Wala man. Hindi naman natin. Sabi na nito. Nag-out nga ni... Hindi naman natin. Puta nga, tago makapik ko na. Laban! Si Debbie no. Ha? Hindi ba nga ito? Out na. Report ako nga. Yun. Report ako din. Nasa 0 minutes. Ayun sabi. Layla ko paano mong gulong. Minutes. Ano ka nakikinig? Pinakuha mo na. Hindi nga, hindi ko. Uy, nakuha na nga ni.
Wala mo pagkakain, matakot ang ano. Pero ano naman yung ikaduungan ninyo para vlog ako. Ito dapat ginantin sa ako. Ano ka Manalik ka tumag, vlog na mo na. Ito tapiin na ito na balik. Ay, kaloy mo galing na ay. Ipin ka na aligin na, 5 ka na, no? Kahit or ano, YouTube. Pinapinood dito nga ito, Ganito na. ano? Kapalitin na daw. 1 million naman. Oo nga, natin sa kawat. Sa nakakawin, pwede mo na yung karong-garo na Bili ko na yung kasaro, bili ko yung ipin ko para sa mina, ginulo ko ng araw. Oo nga, i-reserve din yung nga. Ito minawa ka nga. Ano ba kanina? Ano gamit mo? Guide mo, i-drill. Seryoso, utang mo na. Abuaw na. Drive, bilirik na drive. Bilirik, drive. Bilirik. Bilirik, drive. Bilirik, gani. Bilirik, gani, gani. Bilirik na sa drive. Yan, bilirik. Saan bilirik? Ay, pataka. Nagkakar naman doon. Wala naman kakar. Pasok kayo kayo ay siya. Yes, mga kahit kayo. Teka magpalag. Maruto. Lala ang sino na. Galon, eh. Logo. Ikikiwi nga.
update ako. Nabaw na ba? Eh, ang love. Gusto nga nililigaw niyo sa mga pag mo yung ano, yung katandaan ko. Ano sa mga Tamos. Uy, kala nito. Partner, ang ano niya. Kaya hindi ko mapagpigay ng Hindi mo nawala. Hindi mo nawala. kiss naman. Sinakali niya. Bakit? Ano yun? Ay, malap. Ano sa mga ano sa mga Kiss naman sa ngayon ito. Yung panalo, pwede ba? Dalawang paano. Puro pa rin yan. Oo. Para na ano ka boy? Look, uy, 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 uy. Oh.
Bobo. Uy, tabang! Mga bobo na. Nga, segmento. Ayun sila. Ayun sila. Ayun sila. Iya ba? Wow. Ay, mga pala. Mga pala. May bawa ka sila yung buda. Hindi po ba siya? Kung sinayasap niya yan. Nangalan si William Bacau. Uy! Ganda.
sabi nga ito na Kayang hayop. Yan, kayang hayop. Ito pa nagsisit ako. Oh, nandito pala kaibigan. Wala pala kaibigan. Dito na ako. sige, kita! Ako ba laki? Ito na yung Wala. Ayun niya, kaibigan. lupot. Uy, minyak mo. Yo, easy. Oh, ako. Ano na kalaban yung di mga guro? Ano mo na eh? Hindi ka nakasakit. Ano ba ang tagod niya? Bumusa ang lapit ko. Bumusa. Sige, ba? Aligid na lang ako. Ito, sinupatero ko. Ito na. Ito. Sabog talaga ito. Sayang kayo. Sayang kayo. Ano ko lamay na tao? Wala pa sa gitaw. Alam, kikibo ka an. Bumbo ka nga. Open sa phone. Ang kaabi nito nga. Utang tulog ka na Hindi mo nga, hindi mo. Hindi ka, hindi ka doon sa kasi ko. Hindi nga sila pa sila. daog na. Ako, yung pinagulaw. Pagpatan na. Ikaw na. Para pabaya ka nakatulol. Yan ang Mr. Rubik na nga. Oraw na. Yan. Daog. Manahit ako yung oraw na ha. Yan ako nakakadagdag-star. Yan. Walat lang yun. Ano na ba? Actually, guys, hindi dito na nga. Pero wala ko nga magangga-apil yung Facebook guys. Balik siya dito pa kami na.
Gusto, buhat, ayaw. Gusto, ayaw, gusto, ayaw. Jangan, you pupansin mo naman, you garudo. Parang mga buhat ka na ano mga magaling makalima. Buhat kita ba? Hindi, mag-inter. Ganito ka sa mga lirik. Ba? Tunggu ka ay. Alam mo, tulungan din ang dama. Lang ka ng kola. Nung mga ito, hindi, ay dyan, yung magamit sila, di mo naman yung mga isda, ano mga isda, di man ang mga isda pala. Mahal na nagbubuhat ako. Hindi yung mga mga ko, nagbubuhat siya. Ha? Hindi ba ito kung
Bad mga bubulol. May uno kayo ha. Ayan ah. Mga magabata ka na sa kalaban sa wala naman si Triya din ano? Ano? Ito kayo sinibig pa mo kung kaya bakit niya ano gusto mo ang gawin na mga mga viewers dito ko po din nila ano ano pa man diyan hindi ba ano na kung mga naman. Hindi ako na ako, hindi ko din. Ano ako rin ito? Hindi mo na baba yung... Rob! Christine, Rob ka na! Hindi ba na kung bilang? Siguro nga ka, Christine. Kung bilang kalistan ko na lang, hindi nakatantong ito. Okay. Kaya, ganyan. Kaya po, siya, garoan yun yun, kapalagin yun. Kaya naroon mo ba, kung kapunta ka lagod niya, lima mata ka. Ika na yun na Christine. Ikaw na yun na Christine. Ikaw na yun na Christine. Sino ba yun? Parang mami. Natikin ka no? Ha? Sino ba mo yan? Ika na, dahil na nag-adjust. Hoy, pudo ka mo ko. Hoy, ano ko? Ipapa mo. Ano ba? Matagal mo po kahulong. Lakan, Nakita sa tulog. Ito na invite na yung mga mag-live. Ito yung mga mag-live. Kaya si mo na kayo. Ingat na ka. Dito ko sa mga ito ang mga ginagawa. Siguro, buwan na kita magawa mag-start. Siguro naman. Ilang na ako kayo. Tawad, may isang sound na kayo naman. Hindi, ganyan na. Bilis-bilis sila. Yan na ulit si Marco. Ganyan, nakawa. Ayan na, nakawa. Bart, kumpitan.
Hindi naman, Mat. Bago ka man ka, nung sino mo paligid yun. Kung mo mag-isip mo, nagkaroon mo, daw ka lang. Siyempre naman kung sige, ano ka na, Jay? Master. Baka di ko katayin mo. Huwag mo na, ulit nga, dinilig ko na, para dati yung... Ano yung mga isarit? Uy, bumandi siya. Bak ano. Magba. Ano ba yung ano yun? May click yan ang tanga ka. Ano ba magandang tulog mo? Uy, gatang ka nga. Ito ko. Sige. Inabahan na bang mainom pa ako? Akas pa mga hotel. Hindi na ba yan ito ibang ngayon? Dumaw. Ano, makadulag pa? Hindi kaya, digdigal. Awa ka nga, italang-ulang ito sa akin. Ay, hindi po ito maka-upload ko rin hindi yung anak. Iwan mo kasi na ito naman. Yung bike kayo, yung bike. May say to the bike. Kuha, sige na. Sige na. Sige na, nakabalik mo. Puro, hindi na siya. Sige, ano ka na, ano? Anong biyate ka na? Oo, halit ano. Oo, nakikitaran tayo, no. Halit na, hindi mo na, hindi. Kabado din din. Ako talbad yun, nasa lang ko, ay ko. Tablo ka na, Ben, tablo.
Kumbang tayo na kami. Wala. Baka kayo na magbuhat sa iba. Nararo mo. Tato pa din ako. Hindi pala tayo dito naman. Sila mo lang buha sa ito lang. Pero mo na ba na? Ay, dito lang. Sabi tayo sa diba? Ay, Jay, parang sila kong tulungan na halit ka. Anong kalungan? Hindi na ako nabit sa nagano. Biel pa o. Ay, parang gumin yun. Ayan, tercero. Kaya tayo mo na kung pagbawasan, pagbawasan, hindi ginaray. Yun ang untag. Iyangat. Sinabumba na ni. Uy, ang ano, ang tercero. Para sa nanilo. Elpo. Ito rin yung Elpo. Ako, sige na. Bilya ko tayo ito. Ay, na, yun. Pedrino. Ano na Biloret? Hindi ako Pedrino. Hindi na pa, ano palag ka? Ano, bilog ka ka. Palag ka? Tawagan na lang. Natulog. Hindi ako nakapnig. Gadang mo na. Natulog sa buhay ka. Patendo mo ng palag niya. Baro, trip kasi sa na ako. Hindi pagkilaban. Yan ako. Wala ni Jay, kung ano, kung sili na kung Pangay ito. ko ako. Kung sili na dyan. Binaw, badanong ko nga rin. At ang nagagawin ang palag niya. Hindi nga yung karami ako, rani. Rani mo, rani mo. Yo, yan, yo. Mamo, bibino. Sige pa nga ito. Pero, ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na, ibigyan si Mel. Dulo sa bibino. At no! Diba? Diba no? Bye. Tangat ako no, kung talaga din. Pinultihan niya na kung at makakalpon. Andre? Madami siya yung laro. Jack, garo ko nga yung pagi. Hello, Toltol! Dito. Bakit lagi yan ang permit sa off? May street. At ako sa mag-group dito rin. Ito, ano? Ito mo kaya ako sa radio. Dito, ang natin ay pinagkira. Yan na. Ito ang pwedeng yung Kampan! Isa kayong kalituhan yung lubu. Kampan! Mga gabuto ko dyan na ito. Lahat ng Kaya ako! Lemang pala, mama mo sila po. Okay, nakapot. Sige. Tunaw si kaibigan. Sige, tigil pasok. Nanginis ko ka. Ayaw may teknilyon pala na ayun. Kung may Pedrino. Baon.
Tago na, no! Tang napindot ito mo ang hayop na dito. Sige mo na, si Fredrin na nilaro mo ka, boy. Sige, galang ka. Sige na. Kasi tangal lang na si Grace. Aray ko! Ako na sige. Ah! Kita na ako. Yan mo tunay ng pain. Ano pang nga ito? Dali ng mamaw. Ba't mo dito yung admit? Hindi pinalo ko na pasuan. Jake, dali mo Jake. Ramen! Yumon. Lord. Uy! Pero lisod to kasi sila. Buka nila wala. Baka may bench ko na. Sige na Bart. Yung pala daw Bart. Naman talaga daw mo. Sige na, ganda na. Una nga, madulag ako. Nabak na! Oh, sige. Oh my God, miss. Mamamatay ako. Oy! Puta kayo hindi sinarabat tuto. Panakalik. Puta, di ko mga sinabuhat ako na nagsama. Kuya mo. Putang nga pa na ako! Wow. Ano pala na? Silbin na din mo na ginawa. Uy, Paano mangyayano ka ba ito? Ako, nagkukarabaso. Hindi ako kung ano yan. May ko yun ako. Oh! Oh! Wak ako lang. Ito. Ano laban? Start. yeah, Anong oras? Ano yung nagot, Ben? Anong oras pa? Anong oras na? Ang 3:15, no? May tanong ako. Dali na po. Dali na muna. Sino ko tanga sa TV? Sino Rom? Sino Rom ka na? Tumag ka na? Tumag ka na? Nagtutungoy. Rom yun ang oy. Diba? Kaya nabin ng Bain. Bini ka nabin Rom. Ako na ay maalis Bain. Papakita niyo yung alis Ah, yun na lang, Rom. Yung alis! Rom. Alis mo ka pwede Rom.
Makakalit naman ako sa limited ka. Pero kami kabagati bubali bide. Supers ka mo, supers. Or Masirang labad ako. Come on. Ban, sapon mo sa bibin. Diri, binaman na tagod. Sapon man ako ni Jill. Ako naman ano kay Jim. Ban, sapon na, ban. Salamat po. Ang kalit pa. Nakakala ako. William ng Saur! William ng Saur ng pagmamahal ng Pilipinas. Takboy na yan. Ayun. Oo! Ayaw Boy! mo ito mga... Mapi ka ulo, boy! Uy, ano ba dito? Ay! Ay, Sino ang sino? Alis na ba yan? Kakalit ang kapitulong. Lumindang kalit. Ito nandiyan si ano, Ipoy. Eh, na-open lang. Malumuhin lang. Ang ano ko lang. Ang hayop na napupunta. Report. Ano nga na? Natre, open. Play na mga play pa. Gusto ko eh. Yan. Gusto ko kinangayos. Ayun ko mata. Hindi ka na magulong pa na. dali. Alam mo, Hindi nila niyang gusyon pa. kaya mga talk shit. Hindi ba yung magsasawa? Eh, dyan na taon makaus ka sa kain. Mahanap dito na madonate tayo tignan. Loan na lang ang motor. Yo, wala. Badilin mo mga tali gila. Makakas ka ba na taon na? Tapos ka. Paano naman ka na sa ano sa blue ka na taga-taga ng blue, 180 sa buo. Wala ba ni Tondo ba? Ano, yung galit mo sa akin? Ay, ano? Ayaw ko siya. Mukha na bon! Ayaw ka na ba? Unit mo lang yung sakon. Para alam yung first. Wala ka, wala na lamang mo. Di na gabi. Wala na lamang. Ay po, nakudate pa. Hindi pa, wala ka lamang. Ano. Yahay ka. Sige na kapag no. Di ay pa. Marabunong ka. Marapong kumpar. Kamarin, stay ako. Yung motor no. Makalimot na yung mga tako yung kutsi. Kapag iba na ako, bar. Yung lagay, sikimig ka. Sige nyo. Sige, Bart. Yan ang tako yung kutsa. Puta nga, ikaw pinasaya. Ayun, sa blue! Ay! Paano? Paano na? Pula na yun yan. Start! Ikuta man na halit, tapos hindi siya tako na. Pinalip, diba? Say mo!
Hindi, dinalagbag ako. Tiro-tiro yung ginagawa na sa mga. Uy, bubong na bariyo. Ano na parang yung sirili? Utang na. Laban, ang rabo. Di ba ba't ako level 4? Sige part, gusto ko kayo part, going part. May ano, may tartarel. May part ka lang, mga ano. Hindi pa magalang din. Pero ang sumakulubang, ano ko, Utang nga. nawaro. Kasama mga Oy, Marcel. Barto ni Pao, ni ba Barto? Hindi naman nakatik ko. Puta yung pag-tissue. Winnie, Para na marit rin, daga na. Uy, mo naman pala naman. Gusto ko part sa'yo, part. Naglaog lang gad ka mo, part. Naglaog ka mo sa isip. Sige, parang pa. Okay na. Pinarayan ka sa pa. Naglaog ka mo, ano, no. Yo, Ano vlog. ka ninyo? Paano ninyo ayun to? Hindi ko nagagawa. May gusto din, Ben. Puta nga, Esteban. Di ko ko nga. Sorry, ay, pinuha. Hello. Ano ba yun nga? May talaga dyan, meron na dyan yun. Naman dyan. Bad, dalawang matitipan. Talat. Ako na bala. Pag-mumurang pa naman ka. Maurag ko. Maurag ako, right? Ayaw nila naman ang gusto. Ang jiko na, mga jiko naman. Hindi ko pala nadadalawan si Jake. Sige, Jake, magpaano ka, Jake? Tutyo naman, o tutyo. Pero namula naman yung mga matagod pa. Hindi kami no. Matagod pang parot. Ikaw pa diyo. Hindi ko tao. Oh, hayop ka. Puta man hayop ka, nag-aaral ako gawan. Kaya. Puro dito. Puta nakaulit pa lugo. Jake! Puta ang hayop. Puta man na hayop. Kapahigit ka nung mga itkali. Ayun, Ronnie. Hindi na po ito. Gusto ko tako. Ito lang. Matalan din. Circle board. Wala, wala. Dorton. Isang bahay sila. Okay, lupa yun. Ito pa, sinabi ako sa iyo pa. Wala ninyo. Hindi. Ano? Busin. Sumukulong na si Ben. Wala, hindi na nga yun. Ano ka dyan? Ay, sa dudo. Ito lang umapos, talo ko. Libre ko tulad sa mga. Baby news day. Ako na maklaro. Ang ginasublo ko. Hindi ko maganda. Jake, dala ka dyan, Jake. Diyan na dyan, Jake. Mali.
Puta kaya si Uno Boy. Ibig naman na hindi ka na rin damit din. Hello, Subatak mga yuko. Arami ay. Labi na. Dahil yung nibino. Mga nga, kumatibay lang. Muliya. Pamatan kita. Sige na ba? Talaga. Sukat ba talagang hal? Kasi ganda naman ako. Ay, maudak mo na nga yun. Ayan na, si guys, tagain daw. No, di daw kay ano. Wala pang Ano? sana kinakain mo na. Tabag mo na kahit malaki. Ang ganda ng mga mga binubarya nila. Ito. magkasabi dito. Oh my God, ako kanyang pinupuro. Ayos. David. Tangay na nagbabak ako. Oy, ayop na no! Sigawal kang hayop! Ulo ni. Surrender na, wala? Ano daw ako naman kapit mo kita mic ko hindi matagal Ano, mic ka? Ay, naging lang ino. Isuko ka na talaga nga. Di kaya ano pinakamaraba. Ikaw, ako ano nag-ano pa sinalo na yung Tama ka naman! Alam din mo na ano, Nandito na ako nga. wala na ito na, panulit ka. Kaya ako Alam din mo na, first buwa ka na. Kayang Hindi ako na-answer na ako. Talagang ko kaya nga. Kaya magkamay ano. Kaya ito nga. Dapat niya in-screen ko na nga yun. Wala, try yun. Anong tar? Iuli. Punta ka ba nga ito? Ayun, ito nga, yun. Di mo, kaya ang tiyo. Tabakay, pwede ang niluwak. Binuhot si Jay. malamig na pala. Putang ina nga, kakakawag pa ng buhay. Mabuhay ka naman. Alam na po. Talakahan naman. Binuhot pa kayo kamayo. Kada ko yun na. May sabi na nagpag-agi sa Migili. Uy, Leo. Ariko! Punta ka nga yung College, di ba? Bariya po tao. Sabi ko nasa ano ko. Apuro po sa sana daw ako. Uy, tangkulo. Ay. Ano na, stop mo na. Alaga si Jay. Si Jay, kilaga si Jay. Ay, Steven din. Pag-stop ng rayo. Kaya nga, nagbibingis ka. Ano kung ganda na may sana. Uday, si Jovan. Pero nila kung ano. Uday, bro. Laro pa! Di ko takayang Sige na, ganun ano. Yan. Di po, si Jovan yung video. Lord, ma. Aray ko! Tanong ko nga. Uy! Tayo na mo. Bobo dito. Bali, pa-imagine soon ako may magsakay ka mo. Saga. Sige na, ayun na yun. Mga gamit ko siya. Ano na, paano. Yan o. Hindi mo nga itong itaraglaw ka mo nga. Dito mo. Woo! Pinapasok yung... Lord! Lord. Lord na ako. Wala, Lord! Wala akong retry ha. Density na rin nakamamapos ako. Jake, Lord! Patay na kung ayos ka. Ilaw, puto na ako. Ingat lang dyan. Ay, di puta
Kabangan. Ay, kabaw man ako sa digtaga. Yan ang kambing. Sige na, patuloy na. Slow, mga Oo, puta dito. Sino ba ang kamahal dyan? hindi mo na ano mo ano ka na mo. Ayan na. Nakaduloy. Hindi na po ano ba? Sino pinakakuha? Sino boy ko? Wala man ako sumapulay na ako makakuha kay Sino boy? Eh, wala ka ako. May tsukayangan. Ako? Kaya may tsukayangan, no? Ano mo na uyay? Matagas mo yan. Kung pinakayangan yung nakanso ang ama, ismeral na ko sa ulo kamuto ko ng may story ko na na po ismeral tayo. Wala ako na puto. Ako. Gangayit ka. Arga na sa tulo. Aura farm. Ang mga yan, aura farm. May pasok kong umilo. Gusto ka mo. Sige, Diyawan. Masakay. Wala pasok na. Wala pasok na mo. Basta na sasabi ni Juan. Ano nga pasok? Sabi niyo, bata na. Sila dyan ulo boy! Sa kayangan. Oo. Sa kayangan. Zero tinakay. Onin! Ganito sa kayangan. Oo, nadalay ka na lang. Ano nito na yun na. Oh my kita. Oh my goodness. Iban! Uy, di puta ka na! Walang binanil ba akong hayo? Yan ba? Dalanta ko ba? Magandang kasunod ko nga yun. Wala yung mga masali may magtutid sa kuya. Ganun ba yun? Ayup ka. Baka yung mga hayop na Tol, tol, tunitan nyo nga ako. Bigyan ko kayo ng ginag, isang pera. Tol! Itong kung lubar yung mga hayop. Ay, kaya ini hayop. Ay, kuha, yun. Sobrang ako sa buhay niyo dito. Ano na ngayon, babe? Pangay. Kapag subuhay ko nga. Kawawa akong green. Ya. Ya, ya, ya. Gimel ka din na pariya. Kung talaga rusok ko nga sa ibon. Ano? Laro-laro ka na nga din. Saya ka. Malapin daw. Nailo ka na sa Lord Bill. Nagalit na, hindi ka na. Malayan na nababa sa mga ano. Wala na. Sabi ka, uy, ito ano. Hindi natin naman natin ito. Ate, Lord, sa tuya. Bak na. Oh my Lord, God. Lord. YouTube shop na naman, Jake. Bin, ano na, Bin? At nga, Ibon! Ganda na yung Bin, oh. Parang ko sa'yo, Bin. Ganda na yung Bin, puta ka. Kanyang Bin, kanyang Bin. Wala nga yun. Another jab. Ganun sa Jiko. Ano ka dyan? Sakod na Diba din? Ay. Dollar. Ako nga, hindi praso na ako pang demonyor. Piritan ako nga. Ganda na yung negosyo na inyo. Kaya nang makatulag. Patay. Uli na ba niyo? Diyan na daw mo. Diyan na daw ang hayop na. Ikaw, kalito. Kaya Sabi lang. na din ako. Go! Ano pa, mga hayop. Dati naman naraman. Sige, wait na! Good na bin, mana! Idla! Kaya makita mo, Kung wala ako, tayo Baka mo na-report ko mga hayop. Di man yan ang ano, di man yan ang bawas sa kulo. Ginagalan ako na ni. Ito po niya.
Nice one. Tawid lang ka, tawid lang. Hindi putak ka. Sige na mo, di ba na mo? Sige na. Bakit may ikot yun na? Wala na, malumulo, no? Dali, tawid lang ko. Malumulo, dali, magkidam. Ay, yung kayo mo. May damage. Sino mo may damage? Kaya ni Bibi, ako ni Bibi. Good na po. Chocolate! Silver na naman ang pogi. Yung kunita ka. Kaya hindi ko makakakay ba? Kaya na ito. Hindi, may damage ako. Ito ako pa rin yan na ito. Sir, nasunod ba? Abang tigalas, hindi na nga sa patro. Dahil naman ito ako. Ay, pa. Kilala mo sa langgala ko. Ano pa? Sige nga, Dubay. Dahil pa unan din, ikaw na may maalam dyan. Start! Start! Ito joke kasi. Hindi, may makomit. Dahil makamit. Yung kaya po, 21 nili nga. User sinan. Ibig. Ano ba natin? Kaya tayo po, ano baga mga 350. Ano yun, dapat ba din ang Bate pala pang dagdag. Ano ba niya pangalit niya? Init ka naman. Dahil man nagtutok ka. Wala niya nga. Gana ba din? Hindi mo niya na kung di mo idami siya ko kahit ako lang dito lang. Hindi, naubos ka. Kaya nga di mo nagdudol din mag-damage para kung dumadang may damage siya no. Hindi ko lang yung sama. Kapag kita na, ang buhay ka na. Ayun, kabal. At nasa. Okay. Ito ko lang try. Okay lang sa ko. Nakagulo ka rin ako sa Jigo. Paniraw, may lakang na to. Nmax lang ang motor ko, pero kakayanin. Yung iba pag pinasaro pino, kukuha mo. Hindi na ka ba? Na. What do you want, man? What? Happy, daddy, happy. Iba naman ang wait. Para ako kung kaba, ano. 30 minutes to 45. May gusto siya. Alam mo, alas 11. Hindi mo, ano kaya sa kuya na yun, kung hindi nakaka-chat. Tinanong ko. Ako mga 11. Yo! Hey! Oh! Isimatay mo sa kuya dyan! Nagabon ko lang yan eh. Nakataba ko lang tanda ko. Puta ka na. Ganun sa linda ko. Mga yan, ay, paro! So kami ya Jake. Hindi nga naman ko May mo ko kasi yung bubuya no magini ko din. Yo, guys, FP! Aki! Ay po pag may luto. Yo, toxic! Puta kaya yung bubuya. Anong ginipo mo? Alam ko, maganda siya kuya. Pag maganda mo pa, sagad dalawang ko yung Hindi ko nga ipinigil! Hindi lang ang kaya kaya
Kaya nga dito. Ano sabi ni? Pero pag pando, bawal naman. Ano ang hayop? Ganaulo boy! Kaya lang gusto ko pagutin Bali, kilala ko. Kaya nakakadong doon. Tarong kawat may ligin tulot. Hindi na lang. Ikaw ko yan, hindi po naman. Karoon na dyan, jadi. Balik na lang. Wow, kasi digdi ka na. Wala ko ang naman, sir. Kasi daw sa ano, sir. Doon ko kayo mahanda. Yard. Ay, bully ka na, no? Ay, ikaw pagkarakot na mo. Ay, kung po, dala ko naman. Mamuha ka din, di ba madali din? Kinakil ba ang hype na dinurog sa hype? Gaano to, may dala kung buga nito? Yuso. Iyo lang ko lang kung buga kang kayo ba, me? Kanta na yun ka. Yung kalipa. Ay, pwede, malimay. Ay, man, di na, Dave. Patay, Dave. May, 5 months kita natin, Dave. Yan din ang mag-out sa inyo. Gatot. Gato Pig Farm. Puro dependent na sa baga. Ikaw kami, hindi ako natawa nga ka mo. Gabos ano, gabos ko kung gaano mo sa mga awat mo. Balo, atis, be, at Kami, hindi ako natawa kami, napagduan na. ano, kadlo ka ba? Ano? Sa mga ito-ito. Ba, narasan mo di kibalo. Isa na Kadlo ka ba? Isa na Wala na ko, nakulit ko mga hindi ko mo. Wala, pero next day. Sino? Ay, picture pang ulo. Ala, ito naman yun. Sino ba? Bakladyamak sa Jabel. Ala. Ako, ulo. Pinahalik ko na si Adam ng ilalay. Dahil ng gula. Butang bitis ng hajit ka. Buwan dala-dala, ito na ako dyan. Hindi kita parang dyan. Anong gusto mo, sige? Ano ba, ang dapat taas natin si Barber kita. Ako nga makinig sa iyo. Nag-very describe na na. No, thank you, bro. Kailan mo muna ba? Ano, may elpaw sa ina. Gano'n na yan, babe. Gano'n na, babe. Ay, kuha. Pakulang sabit yan. No? Buwan mo, di ba? Wala. Mga pinabuhan ng pagkalipan. Giko. Bad. Grabe, tig-stop mo ako doon. Ika? Sinabi na lang. Ika pa sa akin. Puta kayang pulis ng hayo. Palayan mo, Jake. Palayan mo, Jake. Yun na pinaw. Pamanahan. Dura yung ito. Yun na pinog. Sige, babe. Inulok ka na.
Igagat ka na. Ah, meron ka po. Ay, sa banan. Iyo, sa banan. Iyo, ano mo? Hindi ba kaya? Ayun na, so may jote. Ay, sa banan. Ginaw yan o. Bon. Di ba ko te? Nakulong ka mo din dito. Yan, mana. Sabo na ka mo. Bigyan ta. Kasi ano? Bigyan na yung pambigyan. Nabigyan siya. Tamay. Dadalhin niyo. Ano, nabigyan. Basta masisisa yan. Sino? Hindi, pag-iwan trida. Grabe. Meron ba ka? Ulit na di magagat. Lord, ano dadalhin namin? Uy! Ayaw! Ay, di puta kang napansin ko ano ko. Alam mo, Ba't mo palang patulog eh? alam mo, walang taga-samay. Mas ba siya o? Parutong kaya hat, doon kang hat, ano? Pinabi ko, ano? Gira sa nandit. Ikaw mo betre. Ano, Pilipino. Puta ba lahat na ano pa? Hindi ka naman natin na makasalam. Uy, Hinahabak na, gusto lang kamalit na ilan. ala, tutamos! Ito na ako yan. Ah, tutulog mo lang. Ibalik ko na nalaga kung nagdan. Hello, open na hello. Ibalik ko na gano'n. Alam mo yung play delay? Sa bantayan. Balik sa babaw. Kuya ko. Yan, nakasulat to. Sila may double kill. Dahil, Para kung hali ko, ang hindi ako win. Ito magalan. Para na yung bilang ko. oras yung may mga tira. Ano marik na mo ano naman? Health din. Bibur malukang kapatalan. Grabe ah. Ay, para dito. Yan ang ba sa boss? Sila, dua. Talata na ako. Dua. Dua, mana. Tawad na ako. Dawal Yaw, yaw. Dawal pa. Dalawang maraman. One, two. Agol, before. Yan na ako ba na siya? Ay, kamo. Maraming ako dyan. Walang na part. Kung gusto ko kayo part. Walang na part. Hindi ayos ka. Malagbag ka. Sabi mataga. Sa baba na mo iba. Huwag ipimin daw yun. O, ipim mo, ipim. Sorry sa nabe. Kuya, nanunod pa na. Ano na, Jay? Nata man. Subok pa, may dagda to. Ayos. Hindi ba papaya ko? Hindi mo puta niya. Napart, papalagkat. No, Dito sa bata na dyan ang Layla. Ako? Iba. Oo, naku, parang hirap din yun. Thank you so much, Sir Bonda. No, talaga dyan ako. Kuya, pinapayag ka na. Nagpalag ako, warak ko. Pinagkaroon sa ano. So, baka parang yung cellphone. No, tulog ka na dyan, no. Basta i-out na, pa-restart.
Gawag. Wala man ako siya, oh. Tamot. Wala ako siya tamot, oh. Sila man ay, sila man tayo mga Tubod sila no, para sa ko, ano tubod sila. Tubod sila no. Yaw tama. Pakayot mo. Tubod sila. Isa yun. Ay sa Fernando. Upang Layla mga gitnay. Isa yun. Like mga bisado. Si ano po daan? Ya, ulte. Durog na mo dyan, may. Di ko na ano. Sino? Wala nga akong ulte. Ano ba na kahit maabot ka nga. Superhero nga pag ipagkaba. Si Kuya Joy. Ay po ka din ay. Wala nga akong ulte pa, ano nga. Ano? Ay, pa ko yan. No, din hayop mo. CPR. Internet, ano mo, ginamit siya. Si Ate Kisya. Hindi niya ako dito. Si Live. Basta sumukot siya sa inay. Alam na hayop mo. Puro pisiludok na hayo. Hindi, gusto mo yun. Sila mga kinarawan! Aray ko. Ay, si Kuya ko din. Patapakay mo. Pinano! Ay, ano, street mid na! Alin mo, ano ko kalaban na? Kasi, di tama, kasi dyan, ano, makadasarong ka lang nga ito, eh. Ay, ito. Ay, dati. Pero, may pagpabe! Ano? May gilas si Kuya dito. Eh, nalibig-libig tayo na ka na. Eh, mapabuhay siya na kung ano mo may lahat. Mapabuhay siya na kung may. Taga na. Eh, kung ako pa mapabuhay ako. Ano po daan? Ang pandok ko Kuya dito sa pandok. Hindi ko ni Milo. Si Kuya ito. Ay, di po, nakadun kayo na lang po. Kaya mo, may buka na. Si Kuya. Taka mo. Uy! Picture ka lang na. Picture sa ano, sa Nokia bagay so di kita. Hindi na niya, duwa pang ipunya. Kaya kami, hindi na kami. Pero dan sa kanya. Kaya din pala niya. Iyan sa recover na maganda ka sa tao. Naka-recover. Kung paraya kung gawin sa mga Alisin ka na, wa. Nakarong garo kay kay. Alisin ka na. Ang pulo sa bawa. Ano, ubus ka po, boy! titisa nito. Hindi na mataho kasi nga. Ito sa ate Aliyah eh. Alay. Uy, na din yung bilhin. Ay, pwede mamin yun. Pito mo ko. Nasa inyo tayo pang ano. Balag. Door iyan. Tapos Tanong magandang daw. kagaro. Door. Niko. Door man ang gado. Pwede. Naisip ko pwede. Mali ka daw ba? Nailahin ko. Kalo lang. Sila yun.
Hindi, nasa giro ko nila. Papalat niya. Ibo na lang siya. Ibo yung baon. Ay, dinalagan mo, nabangan mo na. 57 na. Kapal laro. Diretso mo ba gagawin? Ano to ang pala ni dati sa may DJ? Alatpan pa. Ko na naman naman. Nakakanta na ba ganyan? Ay naman yan. Kapal laro to. Ay, pisura dati yung pisura na. Uy, yo! Ano siya? Ate, sabi ko saan? January yan. Sana ikabit. 2011. Tapos na picture. Sabi sa dosan na. Pangilin ko. Pagpunta si Bo. Sige na, Ben. Ano ko na? Makakala kita, orostro. Wala ka na. Isang minute ko. Isang minute. Inuwi ko yung bakit. Ito na lang ito. Dati yung ako Wala. na niligamit siya. Sorry. Kasi rin eh, dati kang Ano kaya nga kay Bo? Ano ito nagpayok mo? Basta puta kaya nga niya yung makuha ka na rin. Dali mo ba na rin? Padali ko na ayun. Sayang lahat ko. Ano mo kasi ito na ba? Ito lang nga kanin. Ano mo sa'yo? Ano hindi pa wala ito na. Isili pa wala ito. Abangan mo na 27. Hindi ko ba? Hindi ka mag-claim. Kaya ba? Uy, Eugene o! Garo parehas ang Ben. Hindi yan. Ay, man. Ano naman ini? Lalo nga. Pero na si Alice o. Hindi man na. Isa na. Ano ba? Kailan siguro mo? Ano? Ano yun naman? bago pa sa akin. Eh, mo din. Ano ba ito bagang ay ito na wala pa yun. Pasana ang mas dakong garot pa ate ni nga Ano kay? mga baguhan pa sa tingin. Di na. Eh nakadre para problema kan Ben. Ako luwang iskinay. Ay nga dong best Then ano mga Grade pass, din yung buti ka grade ang Bila ka So, bakit ito? May kachat si Kuya sa GC. Hindi dapat sinawag na nag-tripol. Ito ko ka-grade. Ito ara. Dai mo na pag ano kaya mo sana. Pero mo siya. Ako. Friends ako man friends. Ano mo? Inang friends ko. Ano si Kuya? Ay, si Adivita. Ayaw makausalan. Di, tumpos na naman. 24 items. Ay, bumit mo na. Wala ko sino makakabit kaya Isa pa. Malapit hindi din. na lang. Sorry daw siya. Fight. Sa mga bisado ko. Wala rin pinanay na mga yung fight. Lipat mo na naman ako siguro. Kaya ako sa Yan na nagtatalo. Pilito po naman, ano yung tapos ang sige mong salbabida iya. Ano bro? Kasanaan iyo, siyempre. Pumipilikan si Kuya. Ako na naman maano.
Ginali ka na mag-room, no? Hindi ka na ba? Hindi ka na ba mag-room? Moral naman. Bibig ka na. Bibig mo. Ayup ko! Mahilig ka wala. Hindi, gano'n, hindi ka magaling na pito. Hindi mo na mo. Naasaw sa iya. Ay, may ako po si Ma'am Say. Naasaro. Yan, sa Tiwian Boy. Hmm. Sige kami po, mag-football kami. Yan, ligahan kami ka anak. Oh, super ka mo, super! Tapos to sa Ayup ka! Ayun, yun mo mo. Ano nga ba sila kamayo? Hindi, natural lang. Natural sa katangahan. Mura ko tayo, natag na ako. Nilan yung sira mo. Dog na. Babe! May super sa mail. Ano mo nga ba ibang tipik na mo kang ayup? Ano ba yung ayos? Puro kang ayup ka. Ano ba yung ayup? Ikaw nang ayup ka. Ano yung kakawagana ng ayup? Puro yarn. O, so kita may... Kabalik ka rin mo kasi ano boy. Ay, rum sila, pinarum sila. Punta kami ng mail. Pinauna ko. Wasa kami nga ayup. Wait, pala na, babe. Nakahamag ka. Welcome to Davao. Sabi na, oh. Saka naman. Oo. Report doon kang malumuyo. Turo ka na nga yung pabilis ngayon. Hindi, bagas. Buti pa naman pa. Bata ka kaya maglagay na. Walang pala. Alay na yung case. Nagdal. Ang irin ko ka. Hindi ko bagal. Saan ba yun? Mabagod ka ba doon? Makauna din mo na. Ano ba? Ano ba? Ikaw ka, Taro? Ano si Tamagas, Papa? Hindi. Hindi, may papinyan, may papinyan. Yun yung, alam niyo diba? Ito na nga. Mga lalo. Hindi pala nakalagay. Hindi kang hayop ka. Masukot na kami sa Hindi na alam mo na nakakulang mga araw ba na ba din ang gusto ko nung lumabas 6 masahan. Bakit wala ba? pag naman. Lapit! Ay, bilang nga kalingan. Ikaw ka nga. Di ba na ito? Yun ang ikaw ni Gio. Ano?
Lahat, nililipot na ako. Ay mo nang isbar, pero hindi mo nang isbar. Wala isbar. Rio. Parang nang isbar. Baka nang isbar. Ana, uy, ayos na ano. Oh, tama na. Katangasan. Yung ano, okay. Fuck you! Pwede ba pala niya? Oy, ang ano ko, Blue? Ang nalipog ko ayun. Alam mo, tambuhay ang bilo. Panalo ko sa puto-puto. Masarap, kita mo niyo. May kundil pala, no? Salamat. Hindi naman. Sabang mino. Ba't yung hayop, rata? Wala pa ultimate. Bakit galing? Ay, panahay! Wala pa na ng ultimate. Ikisa na yun ito. Di ba na Yung kayo. Yan, sige mo na. Ano kaya nga pala? Nilipit ako. Wow! Hindi yung kayang Layla! Isang grid yun. Yo, tao. Lindo ako. Isang blur na yan. Wala yung naglungga. Yo. Pati malay ng batang free yan. Tama yun. Porwa na boy. Pero ito sa tuto na kami na pinano ko nag-subor. Magkano na yung paglakaw? Later, Tel. Pagputak ko lang yung mga tuto. Ay, balik ang hayop ko. Ang hayop. Dami! Pwede na ba ni ko? Bale, magtitagang awang mga pinulat gawin niya ba? Puta ba na yung pinaray-ray ako? No. Putang bitis kang hayop. Dahil naman yung parang na yung puta kayo mga tao. Ala, tulela. Sige, baka yaw nindo. Sige. Ay, kuha. Iyo pa rito. Sige, masala na yan, di ba? Ay, iyo. Hindi mo na ba? Atas ng mga ano. Dami na mapalagay mo. Gusto sa ano, yung madagana talibitis naman sana. Ano ka dyan, Bon? Ay, patala ko nga, hindi ako ya. Yan na, Bon! Oo! Papapagda ka mga mag-picture nga, pagkatamboy sa may. Wala ka kang medalyo. Nalagag pa ito, yo. Dire. Matulad. Sige nga, pwede. Tatabang na kasi. Please pa nga. Ano ba namin Wala po. Tawangan ninyo. Pinapusita na nga.
Sabi kaya. Sorry, Bruce. Anong gusto mo? Dapat di ako po yun. Ano na? Kanina ka pa, boy. Yo! Napakasalit ko sa lakad. Brown na lang. Kaya dyan magpano. Mabutis ko, magpagdungod. Aray mo, Giger! Ano yan ka pamawagat ka nakakayam? Pwede ba ba sa kulong sa ino para sa masarap mo ba? Ang gano'n ko ay. Ako, mabuti na ako. Wala dyan, wala ko dyan. One size! Oh my God! 150 tama! Kaparo ko siya nakita, hindi naman yung mga Jojo ko na naman ni Jimmy. Steve! Balik sa itong kong kawas. Sige. Ang dahil report, walang mga sa kambayan. Ako yung likit na ba? Kaya na, ano din. Yan, paligya ba? Hindi ko, tama na. Lawin talaga kawalan dyan. Punta na ano boy? Punta na nga. Repart to bulgili repart. Hindi ko ito mga hindi mo ati. Hindi po, tama na. Pirak na. Basta mga taligidin, puta kayo nga. Pangayip na po. Siya nga ano, bilak niya ni. Puta kayo, bit nila naman akong parot na yun. Opo. Kaya nga, ako yung may tulo. Sabi na ka nagbabawasan. Hindi pong Putang na ako, boss. Wala Wala mo pa nagbuti. Wala Ako yung ako. Pumunta siya. Ako na wala ng sigang kalaban. Ako kaya kahit na yun. Naka 160. 160 si Mel. 161. Parang iba no. 373. Okay, 560. Ba, ako na po sira. Hindi po, tayo napitadaran mo ano yun. Ni Manoy. Para sa sa likod. Hindi ka na magtanong, magkakaman. Yan, mangyararo ko. Ako na paglaro nito. Alam kaya ba? Sige. Ako 170. 170. Rundum ko ba? Nilagdidig mo mag ako dati. Huwag mo dyan. So, iya, sinasabi ito. Nakawag ko. Pasok pa yung pasok. Hindi na pitadaran Hindi, po ang nga. klase ko na mo. Hindi na pitadaran po nga. Pushit ang blong nga. Ay ko! Kayo nga, nagdalang. Olo!
kuya. Sige, Jake! Ikaw pagkatabi, Jake! Jake! Ang siling nito. Tingnan mo sa pag-away. Ito na yan. Ha? Hindi mo na di ba? Inulti ko na. Ginamit ko, say mo na start to kasawa. Inulti ko na nga mo kasi sa lima. Uy, lagay mo. At sige siya makuntabi. At si Ray, hindi ka kami. Yung malit na naman, hindi mo Baby si Jake! Hindi na akong credit score. Naka-edit tayo. Yan, hindi na to. Ikaw sa nasa na ibang kulay. Uy, karoon sa dinadyo, di ko tikpid malala. Diretso katalib. Karoon sa dinadyo. Sige. Pinasmartan. Tikpid ka na. Maragtal. Maragtal. Parang mo kaya ano ka, ang good ko na. Open sa ko, ganda. Parang O, sige, Jake. Uy, saan mo kakay ko pinagkamot ko? Top 3 man. Nahulog ba ulit yun? Ako na, dyan na makawala ko. Ay, kumain na. May mic ka, ano digday? Iwan. Sa kuwait mo ah. Ako, nagkatama ko nga ako. Open sa to. Sige na, Pino. Ha? Kanyo mo nga to. Ano dyan, hayop na daw. Hindi ito nakapit, kasi ako na ako mga bukungan. Yung ba nang makabili ng blue? Nag-bidya searches, ano. Naumyo ka ng bilin-bilo. Mahalo ko mo. Lubat naman ako. Ito nga rin, so mga maurang. Uwan! Padukan niya guys ka. Hindi niya ganyan mag-active. Alpakalaban ng ganyan. Iurit ko ako ni Jay. Mangma, ang nahiling lang. Ito mo ba nagsigilan? Hindi 53 star. Kasi daw ang mga kawan. Iinan. Pura pwede yan naman. Ano? Karira ka tagilin, men! Iurit. Tawag kami ito sigura ka kung motor. Eh, nasa na ng motor mo. Nakapul up Gamitin mo na ito, ano. Hindi na ako Dapat, repeat ang nga. Bakit ka pero Nakandok mo ba dito ng ikot? No. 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 Nakandok mo dito ng ikot. Nakakawan sa por! Mariset sa por. Mariset sa por. Sige, umiwan! No, na kung nalagay ka na mga computer, magaling ka ng investigator. Puro nga. Hindi mo na kadlo. Ano, umaganda mo lang. Kasi umiwan no. Ano? Anong nilo? Hindi na magkumbiwan, G. Ano ko? Ay, kabaga na ka. Hindi na pagkumbiwanan, Mariset sa por. Alat na ko. Kaya nasa pala ni Ano hindi? Tarupan! May nalagoan pala. No, nakuya mo, ano? Ano ang Maluyahon ng internet. Ayos ka. Lahat maihimo na ako. Hindi na tayo mabalik para joke. Joke, joke! Oh. Ayan naman ang ganda ng internet.
Saan mo din mga bata? Ano mali? Ano mali? Bawal ang ipito. Nada. Ano mo ulit? Ano yun balita? Yan. Hindi mo nga mag-out na yung babae. Nakatiktok ka niya ako. Lalo ka rin nga eh. Oh, apply. Malaki yan. Okay ko na. Hindi ba nag-uwis yun yan? Yung babae yan. What are you talking about? Ano po ini? Oh. Ano mo? Baka mabukan. Tatlo ka lang talagang budget ka, no? Okay, ako nagsasabihin mo! Ganda ka Ano talaga. ko tigaro sa ito? Wala na ako content niya. Ano ka doon? May content si Cruz ako. Hindi ko dyan. Ray. Ray. Ano mo niya? Bukod ka na nga. Di ka na nga sumabasa. Di. Wala na. Wow, si Kuya. Ako. Kasi nakikisa ko yun. Sa dayo ko na. Hindi ako ano ba yun? Huluan ako. Hindi ako. Ay, di Kuya. Ikaw. Ako man ako. Hindi ka na ka dyan nga. Kapag yung nakada ko. Hindi ka daw na, boy. Kakain ako ng hotdog. Wala ko talaga. Kuya, ka dyan. Yung doon ba? Ano ko? Kita dyan sunod. Ako. Ito. Iba na ako dyan. Nagabot na diyan. Kaya ano, ay kayo dito sa wala. Shopping, isa pa yun sa video. Isa. Wala, bubong-bubong. Yun mo man iyan. Ay, bubong-bubong ako siya. Kasi iyan na yan. Matilyo! Tubito na. Ako yung siya na girl. Ano ka na, Gold? Space. Tingnan sa tatay. Iyan, pinsan mo yun. Lapo, Gila po, lapo. Inipinsan ko yun. Ako. Pinsan ko yun eh. Lahat. Pinsan mo ko yun. No defeat ma, no defeat Ano? no defeat ma. Ano hindi nga hindi mo ako inidigis sa laki ano. Diyan ano? Kaya ako. Pinsan mo yun eh. Pinsan mo yun. Dadig na. Bak! Si Mau Wilmer. ka magikan clean and hot. Di ba na clean?
Tayo ba yan narinig natin? OG atin na sa kahit na. Ito play! Nay na, biro ko tayo si G. Wala ko, bibisan mo yan. Labaw. Ang galing, bibira pa pala ito pa. Ako ko bibisan mo. Sa inyo mo, o ini nga, roadblock to, o. Sabi mo. What's up, baby? Magyari. What's up? What's up? I just have robot. Ano ba yan mo? Na, Oh. Tawa na ako. Ito ba siguro? ano yun? Ella. Ella. Tanong ako. Ella, Ella. Gamit ko naman yan. Kanila dyan ko, kanila. Kanay ha? Fuck you. Abo kung hayop ka. Fuck you. Oh, Alam mo, makakapansin ka lang. ito sa'yo. Ayun, ang buta. Bilog ako dito. Pilap. Nandito ni Pilap. Talagang hindi pa rin ako kayo. Oh, ay ba na. Oh, nawara sa may tulo. Yo. DRRRMC. Oh, ayun yung TV pa yan sa Omilo. Every passerby shared enough keeping resemblance and temperament in their own dog. Some dogs had two legs, some dogs had legs that were too short, and of course there were dogs dressed very fashionably and flamboyantly, but none of them had legs. Except for the four-year-old dog, and his friend that his mother was too young. Pongo thought he and his master would be single for life, but the next moment his gaze was captured by a Yan ang sa baba. So, dati ba sa studio? Kanila Jilin Milaw. Una ako. Ano na talaga inot ko? Sige. Robot. Robot. Ika, gago. Natanggaroon na pa ang tayo ng motor. Sige pa. Yung nagkadagdagan. Temis na nagandar. Pito, I. Oh! Oh, nagkadagdag na ni O. Isip ba, patay ka talaga. Wala! Kasi kuya lang. Dito ang ginamit ng so. Ano? Ah, gitsit ko lang. Wala yung kanya na ako. Alright na. Ito na inutan na naman. Ano siya? Oh, ayan na. Nakakapata na. Ito, amon tulad to. Ah, iwan ka, boy. Wala, naglag. Ah? Iwan? Iwan mo na ko, arayon na. Iwan ka, boy. Ako yung bilo. Gusto lang ko.
Iyon ito sa pagkawang ano, iyan sa pag-cake sa birthday ko ako pa na. Ang ganda niya. Hindi. Kasi paborito ko ice cream bili. Wala. Small. Pero kayo, abot ano eh. Wala mo. Ang corn. Corn beef. Hindi talaga mabuboy. Siyempre, system ka ba natin? Yo! Ano, inabol yan ako. Pinataran na sa nakatulog. Okay, pwede kita matrabaho kita. Ang birthday ko, magkakabilis lang. Kaya, anyway, Si Kuya, gawawan ko. Oy, stop! Ikaw, ang kede. ay, magkakapon ka. Dahil mo may gano'n yung dahil sa mga kuya. Kaya ako na naman. December 25 kaya. Oo, ay iniwan. Eh, wala na. Kaya ang Ano ka mag-disponer? Magtaga, ano? Rooney. Kami daw ulit. Oh! Ayaw naman kita. Aray, sabi ko regalo. Ano ba? Na, Yung mga kapatid, mga kayo, kami sa mga one, kayo. eight, four, five. Ikaw, nilingko. Sumunod ka ano? Ay, kakapatulog na ako dyan. Oh, yan sa tayo pang pamilya ito. Hindi na niya kasi Tapos pag mo kamo may kandila dyan. wala na kung naka-rotate. Ano? Kunya ako, ikangain na. Sakta naman. Ay ka na, Jake. Napinutan ko. Yan ako sa inutan mo. Kapag di pag-adyara na din, may ano pa kami tigli, may security guard pa. Ay, disusan na Tapos ganyan na din. Habang tayo security guard, mga tao. Pag wala. Ito, dito. Then, Dito ako. Uy, nakapalo. Siya nga, ano pa. Wala na hindi ko nakaduo. Ikaw. ay ako. Ay, Campaign. ayun, ako sa kanya mo security guard. So, Store. At maipon ako at din ang pambakan ng motor. May 100 million pa ako. sa university na. 100 million kung 8K. Uy! Uy, pala, ay baka isa. Sinulat ko si Ray. Jake, balong red kita. Ayan ako. Mali, mali. Kamuti. Grabe naman ang handa yan ni Kuya ho. Pala na ay nasa lahat ay yung people. Okay, ito. So nakita ko ba Aura. Wala ako. Doon sa lang sa Bakal na di ko, 29. Ay, Unyo. Ako eh. Uni 27, no? Ano, legit mo yun. Hindi naman kayo ang court ka. O,
Adi. Wala, ano, unyo, na Suzuki. 100, ay, 49. Adi. Ang pinakal-kumapit ko na ano. Lapa. Uli, di ko. Adi. Bakal mo naman yung 49. Ano ba? Arin, inyo para din ang kwartangal. Adi na wala mo. Ikaw, ano ka? Yung ano, sa pinakal ko ba ito? Ay, nag-drinks ako. Goodbye. Uy, sumangaling. Hindi na yan. Ninja. Ako na akong motor. Isang mo siya eh. Ano, Mel? Madratuit kita, Mel. Oo. Papa, ano? Yo! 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 Sa iba din eh. Jiko. Ang takis nito! Kamu! Panduwa, dito sa may mapa. Kamu! Baka umari ka. Iyo an! Ulit dito. Uling nga, ano? Yan, sa panduwa, sa panduwa. Ayun. Ayun, sa nakit sa tindahan mo yung Hindi mo. Nakabaho gagawin. Ano na? may kasama ko yun. Sa nakakalat ko, sa hirap ng talaga. May kwa sa marigil daw, ano? Marigil ako talaga. Yan. Gusto nila kung nagigil, ha? Dururo, bubulig lang mo sa ako. Ayun lang po. Naiyon lang. Ayun lang. Siguro, ko yun. Ay, Hindi ka natin tinata. Okay, ano pa? Ano, makala? Ace. Wala, may bakal mo yung Maria. panwa. Ulak ko yung libig. Ajik insta ko. Ano, Jamil? Hindi na. Ikulang ko din yung Kawasaki yun. India. Baka nung buwan. Wala. Ay, Nilang mapasok kong si Baby Ninja ko. Dahil mga Tata. Yung mga yung lahat ng motor. Speed wag ka. Kaya motor dito. Ano pa dyan? Parang pasang ka mo. Hindi kita may wala po, rumasok ito. Naging poster ba ganito sa eskwelahan? Wala, hindi kita po, no. Huwag yung dapat ang Ikaw, sa may ano. Ikaw, ayan ako video. Ay, nagkago ko ba dyan nakapula? Malas ko na dito. Hindi ko po kayo lang. Ano pang Reject niya. Paluwal. Pero nang tapos ko na yung istorya niya. Nagbaliw ako pa. Baka mag-clear ang ating. May na ka, nalaga na bigyan ang motor mo. Sabi niya pala na Well, nag-discuss Jake, operate lang ka. Dapat sakto sa puti, alat. Dapat sakto sa puti. niya pala ng pag-survey. Okay na yun, mana. Hindi na pag ako mag-start ng grade. O, mana, di ka mo dali. Wala lili. Di ka mo magalit, tanga. Di ka magalit. Utang bubo kaya ka nga. Bala ka daw. Bala ka, o. Tuwan, dali daw. Lagay na sumutur mo. Pwede nga sa sabag sa Iwan, no.
Kaya na kasi pag-isapit siya pala. Hindi na siya mo kaya nga yung tama mo nga yung Wala dito natin. tama mo sa nakamapler. Hindi ka maganon ako. Tama mo ako. Arayo na nga niya ako. Magtagay-stop ko kung may palikot. Para mabangkot ka. Umbog na nga yun. May perfect. Putang ina. Abot, ano ba yun? Nagpupuan! Putang ka kayang hayop ka na yun. Puta ka. Ay, di ko kang matagaw. I-play na lang. Nakaduwasan na ako nga. Yun. 55. Salamat, Jerry. Kita. Pantalo ko! Hindi na rin kamo dikit-dikit. Ihanda mo na dikit-dikit ang motor mo. Okay na. Alam ka na dikit-dikit, tanga. Ang pinag-silyo po nga itong motor. Sa Manila, lalo doon subak lang maka-oras. Ang ganda mo. Wala sakay na kamo. Laro sa Manila. Pinayanan na ang emails. Sincere. Hinina niyang mama ko talagang hard ng puro manggig baga. Ipotong na kasugura ako. Bubuk kayo hard ka, bubuk taga-prino ka. Yan ako. Kumain ka din ako. Nakalakay na. Kasi ko pa kayo ng mga bangping na maraya. Puta magayaw na at may nag-sure ka. Ayun lang. Si ano. Sabi mo, si Kuya. Pero ko kayo nagaan. Yung lahat ng weekend. Manikanig siya.
Hindi na niya nanginginutan na naman ang person. Minutes late na oh. Okay, 26 na ba? Madali hindi ko mag-questionnaire. Ito binayaan ko ito. Ano yung business mo mo daddy? Pinapinsan mo ba? Pinsan mo dito pa. Pwede mo, yun mo. Mabot na ba? Paano mo lang ang check mo? Napakalik sa bahan. Anong English ng tambucho? Chocolate. Yung mga titipin Ano yung gusto mo? Sabi ko lang. Inasal. Inasal. yung tama doon. Hindi ka na-dikta nga! Dali na! Mga duwa ko pala. Tanga si Bibi ang pala duwa. Ay, di mo pala pinakain mo. Bayang-baya, hindi o tigbayang ko ini. IDK bro. Let's go! Mag-doop ka mo, mas marag pag naka-doop, Jake. Kuya niya, wala. Bayang-baya na naman sindaga po to. Kanya ko patayin na ako dala pa yung mag-ino. Madara display ako bigyan ko ka. Ito kayang ayun ako. Ano na nga doon dahil yung punta na si Kay Karot. Hindi na dito nas. Ano ako? Panduin ako. Karot, may maano na sa kuya. Malaban. Paano ko kapalitan niya? Hindi, kuminak ko eh. Bakit Ako malang nakuha. Ay, ano? Dali ka na Yung supas. Puta mo na yung labayan na lang ang demonyo. Kaya festival ko! Wala mga work ko, no? Strike, 10,000.
Ano yun? Ito. Ito. 2 minutes. Inuwat. Yan nga hindi pinakaan na kapag bubo kaya. Pero ba ko, inating na ka daw, boy. Hoy, ba't ka ni? Inutan ako. Ano, Mil? Ano, Mil? May nakadog sa'yo mo, Mil. Ano yan? Asa? Utang pinangamit ng mga... Asa, si Milo. Ito sa'yo nakadog ko. Wala ka niya. Uy, yung bata ng video, boy. Tutor ko, di ako nakadiretso. Daw si Mil. Ano? Ingat mong giray, boy. First day. Sino mo na ba? Sino motor niya? Napakala yung kung sino puta ka ng patalpuan. Dami-dami ko. Yung bill 25. Nag-cool ka ba? Nag-cool ka. Nawala tayo dito. Halo? Ano ako? Yang Milo. Orang kena tengok video. Aduh, mas tanong ako. Apa nasi dito? Para ba sa ni Charo? Wala na ito tanaw ko katuwa ko. Hindi ako mag-guess. Binilan yung rayot na karito. Ano po yun na niya? Wala ka ikaw. Dahil hindi na makalabas sa dito. Ikaw. Nagadan ako nga, man. Nagadan na naman. Nagadan ako. Ano, Jeric? Nagadan. Eh, di mo natapos sa picture. Eh, man, nagadan ako.
Sus! Duga. Ano? Putang mura. Ayok. Putang mura, boss. Wala na ako. Okay. Ano nga di naman namin? Di, hindi na daw. Ganun sagin. Tapos tayo din. Kaya ko lang, mamabasan ko na kami dua. Kaya Sakay na na sana ako. Ayun lang, Bill. Pagpakanta ka, Bill. Panalo sa Jake. Mamabasan muna kami, Jake. Puta, naglubog ko ay. Puta, naglubog na, daya ako. Pero mabalo. Pero itong tarma marbason. Perfect direct. Makler. Nasa Franza, sarap si Alalo. Tambutso? Sa tambutso? Makler. M-U-S-L-E-R. Arayo na kamo, Jake. Matalo ako, nakadin ako. M-U-S-L-E-R. L-E-R, tama. In Roblox, tama. Ano ko lang? Live. Ulo ko na lang, boy. Kanaimot ako kumain. Nagputa pa dito. Ano wala? Kung na, ibang kakasal ako. Yes, bigyan na Jilin Milo. Nalilog ako na kayo sa nilayos pa. Yo, yo. Wala ko na motor ko. Ano pa ako? Uy! Ano ba eh? Aram ka mo ko parang. Milo, babe. Matuloy ka man lang. Eh. Oh. Ayun na. Kapoy. Hindi na po. Oro ko ng tanong. Oro ko ng tanong pang. Guys. Yeah. Ninja. Kasi kami. Lot ko masakay. Ha? Yan, nakipagsikan din. Ako na, space ka. Go.
Uy, marabat ako. Buwang ito. Alisan ko nga siya. Adoro mo kumain na. Nasaya ako naman. Dito ako ginawa ko. Marabatang ka, Brad. Dito na tao. Marabat guys. Ayaw, Sherman mo yun, Sherman mo. Oh, meron na. Yung may talagang mura. Ayaw, may motor. Kaya na yung sabang tatabang ko. Oy! Ako! Inumero ba? Tignan ako! Oh, yes. Binabing! Binakano ito.
Puta ka mga ito, hindi ako natayaw. Ako nga, kamo sa kuya. Uy, nabigyan ba na nakakakit sa mga. Kaya sa mga alimaw boy. Hindi mo kayo sa bayan. Siyempre. Siyempre, hindi mo talaga kaya. Just keep going. Okay, okay. Careful. Almost there. Hey, again? That was definitely a bubble. Ah, nabayaan. I swear this one is like that. Are you serious right now? It's not me. It's a pressure. Come on, doors. I'm pressure. Stop talking. Just finish it. Fine. You asked for it. That was just a book, Flyby. What kind of book? And it's mostly a bomb. Just tell me what she says. It's just air. You know it's not. Okay, you know, take it slow. Ay, di ko ka. Teleport time, teleport, no? Puta, nainit na nalagod ako ayun. Wala nga yun, nagkakapagpapag. Yun na din ang pinatawag. Di ba man nag-email yun? Good afternoon, class. Today we have hey, hey. Dr. Class is helping. Thank you. Puta, ayang ay, sabi naman ay. Puta, mga limaw na bidig-dig. Ay, banduwa. Ano mo mo? Ano lang, ilma. Wala. Ano ba yung handset ko? Puta, nagpakalayo ko nga yung ano. Nagkarbo. Size ka. No. Saya. Kung ganito yung kayo. Minuta na naman ang inbox ko. Pero kung isang kapwa, ano? Init na naman.
Mataramdam na ka. May gura. Gura, baby, may gura. Iba na ko yung you have five for it. Risky kami. Hindi mo, hindi ko. Playing hide and seek at an amusement park. The daughter easily found her dad hiding behind a tree. When it was the little girl's turn to hide, her dad's eyes were filled with tears. He reluctantly ran away. The little girl didn't know. Her dad was using this method to hand her over to her wealthy mother. The little girl hated the entire amusement park, but couldn't find her dad anywhere. Her dad was hiding in the woods far away, watching his daughter desperately holding back his emotions, not daring to make a single sound. Heya kept calling out for her dad, tears streaming down uncontrollably. Suddenly, Heya made a funny face, as if she had spotted her dad. She ran over to look for her smile and instantly vanished. It was actually her mom who had left her dad. Smart Heya finally understood her dad wasn't coming out. She held back her tears and told her mom to take her away right now. As they were leaving, Heya kept looking back, hoping her dad would run out and stop her. But until she got into her mom's luxury car and left, she never got to see her dad one last time. Her dad watched from afar as his daughter left. His legs gave out and he collapsed to the ground. He didn't want to send away the daughter he worked so hard to raise, but he didn't have money to support his daughter, let alone pay for her education unexpectedly. Heya, who had already left, suddenly called out for daddy and ran toward him. Mother and daughter hugged each other tightly. Although Heya didn't want to make her dad sad, she told her dad she would definitely study hard and graduate as soon as possible so she could come back to her dad sooner. Mother and daughter were playing hide and seek at the amusement park. The daughter easily found her dad hiding behind a tree. When it was the little girl's turn to hide, her dad's eyes were filled with tears. He reluctantly ran away. The little girl didn't know her dad was using this method.
Kaya nga si Ben. Nagsilog tayo. Isang ay na, limos ay bilis. Nagas kita na kasi yan. Magastos na naman ang kaya ng bahay. Guys, Punta kayo yung bigay ka nga tayo. Ikaw ka nga yung po, ka nga yung oh. Ito buhay, pagkakagod ko. Inalagay yun sa kanya. Napunta nga, pingay, pipindot ka. Sa amin ang sinasabi, parang isang garang. Punta kayo na bayanan. Oo, bakit po pinakamarapan? Kahit na bayan, kaya. Oo, si May. Kasi iniwan ako nga. Malaya, walang kasdang din. Dapat ko rin. Hindi ako nga ito. Sidanan. Demo bilay! Pamparabat pa dito, men. Demo nito na kumaramas ka. Pamparabat eh. Oo. Kaya ka tayo. Discord na naman ang sidecar. Tangyaw sa mga. Shopee, delivery. Hindi ka kaya eh. Maluto ba nga yung pinamarap? Ayaw nga, ipili ka magpalas. Demo bilay! Parang gusto ko bawal tanga. Sinabi, ano kailangan mo? Mat? Ha? Nang dito sa... Hindi na, natulog. We do it. Pupukon mo.
Nadap na ako dyan. Ano ko? Ako sa ano? Ano lang ako. Pag ako, Nakatulog sa kuya. birthday! Babalo. Sorry. Kuya mo si Gio. Yan ako dyan. Bakler, tanga! Mapler. Ano? Makasugol? Palibo? Ano? Ha? Naka-start. Para naka-stand. Grabe pa sa mo. Double stand? Para double stand. Oo, madyo na kayo. Naka-stand man sa kuya. Mariyaon. Okay ka. Yung baga po yung magluto. Eh, Anak ko, karir, nagtulo. Atan ako. Kung orang ada mga termotis kang manong galoy. Atan ako yun ang ako. Ito ko yung baby ninja Kawasaki. Na, pero, dua, halo, dua, halo, di mo pa na so mga mahina. Alam kayo, yung stop pa ako kami. Mamalilaw. Yan o. Iwan si Bibi. Iwan ka mo, ano? Tulad ka ba? Iwan sila ako. Habos ka. Uy, labunggo! Mabubo! Iwan! Labunggo! Bakit na iwan ako nga, yun po yun o. Tingnan mo, magpatindog ka. Ayan o, patindog. Sabi na nyo, mga bubo. Ay, puta ka, kasi mabunggo. Iwan na iwan sa mga kupa. Sumamakso nito. Kaya na, eh. Hanggat na. Gusto pa kaka? Mamaliyaw! Mamaliyaw, sana ka mo. Nice, G.
May ato din ako. Paris na daw. Dama Ano niya yan? ako. Gusto na. Sana ko. Wala. Baka may motor. Wala mo. Hindi ka ako. Mag-grid ako, DJ. Ito ko dito. Ito dito. Ano kaya marami dito? Yan ko, yan. Ay na, papansin mo yan. Kapalitan mo. Napakalam mo yan. Nakalakot. Ito mo. Ito na. Ano na po naman? Isu, dekay. Ano ka na? Bakit tayo nagtang mga kupal? Yung may motor. Motor ko ito. Guys, daba ka lang yung motor! Upgrade nga di ako. Dito. Ang wala na ito, piling ko na yan. Lalat baby, upak ito. Ano lang eh? Yan, hindi di magayon. Ano yaw, walang happy. Ano yaw, walang happy. Yan, ano? Labas, ano man? Ibas? Makabutan niya na dami ko. Ano na kayo sa ano? Dati ginakita mawala ko. Bolong, bukol. Okay, ini. Salamat mo. Salamat na yan. Ito, nagadan. Ano sabihin ko? Yan na, ipigyan tayo. Naman mo na, babe. Yes, tama. Meron tayo. So, si Bede na ba? Ini siyo, kuya. Next map. Ma. Ini. Wala pa. Ini. Hindi mo naman ano. Sabi niya may usod na ako, mga takot ka mo. Parang di rin Ano naman. ko ro? Yung makulugan naman. Degree core. Emily Butterfly. Delfino. Delfino gulong. Delfino ba yan? Ako nagtataka at ako nag-iisip bakit ba malabasun ako. Masama siya, may dalan sa ako. Division ako. Wala mo doon, Regalo. Makakabula. Malabas siya sa medicine. Yan dyan, 1,000. Parang dito. Hindi lang, ano, digdibay ko na yan. Hindi pa napabasa. Marina, Ato Jane. Iwan ka, boy. Anong grupo? Iwan ka, boy. Iwan na iwan. Ano? Ako na sa iwan. Kaya katawa ako na iwan sa kinalabas niya. Naber! Iba! Isa pa. Yan, mayroon ba ka namin? Ano na ipang namin ako sa makilig. Nabibigay kong bakal. Pinamakasis mo yun sa ano. Sa rate.
Ano gabi? Ay, marami. Bayaran, tapos na ako. Pero, inbox na yan. Paano man magaging pag-Bitcoin? Sige, pagkawa mo. Siguro mas big. Sumutan kayong kanta no. Bang, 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 bang. Kinabata ka. Bang, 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 bang. Yan. Wanna get that? Jake, tapos kay Jake. Kuya JJ? Ano na si Kuya Jay? Ay, Ano ang tuto? tanong ka kuya? Kuya. Ano ba? Send ko yun, so ayusan mo to. Galit ka, boy! Ano ba? Hindi ba yun? Selling ko pino. Ano ba? Like yun yung mga Napa. Yan ka na, Jake. Sa inutan mo. Yan ka dun sa pakalayan. Oo. Ay, raw. Wala akong tanong na. Hindi ko yun. Ano na, eh. Si Jake, video call. Oo. So, kaya usod mo. Katuan sa nai. Kaya ba mo? Ano ka? Date sa kasinan. Ano ba mo na? swimming pool mo na kita. Wala ko na ko. Nilakaw ka kayo. Ano Rich na kita o Yung gito, message na ka mo. ito na ko stamina, awan. Tarakan siya ng pagkarakay. Tarakan lang ang tarakay. Tarakan lang mo tarakala. Ano yun? So, inat sa motor. Ano yun? Ah. Paro! Wala lang tanong ko sa iyo. Alas! Game! Yes, na Jig. Level para sa road. Iwan! Iwan o! Iwan! Iwan o! Latong talagon! Nakatupog! Namamaki pa ako. Ito, kayo na yung mga Ano na? Uy, ano? Saan ako dumanda pong karita? Sige na, tatas kayo. Sige next na hero. boy, puro. Bago, tingin sa episode. Hindi orang nalambing. It's raining taco. Parot ka daw mo na kita. Taco. Kano ba dyan, Bing? Bing? Pwede ka maghanap sa ano,
YouTube ka, babay mo. Stop di kuya. Mag-stop digit kayo. Mag-stop digit kayo. Wala kayo lawak, men. Ay, bakso. Daring mobil. Sa sisol sa pag-drive. Kurang yung tanong. Abot sa ban. Ilan mga libano? Say, abot sa digdi. 8 pa sa iyo. 6 sa lang. Abong for 3. Okay. Ay, sa mga. Sabong kita. Ano na ang kita. Sarita. Bulabahan. Agad, kabagang ang biyo para ano. Subong ko nga nan. Alabas na. Sinungan naman lang. Ganyan. Oy, ang finish line nun niyo. Ano niyo, digdiyo. Ano? Ipoy! Boy! Magdiyan na tayo na kami! Basic na. Digdi ka kayo muna kayo. Sa bagong poon. Sa poon. Nagpunta kayo, ano, karira. Ano, bagong phone. Kanino? Marisit ako. Nasaan ako pa yun? Ako lang natakaan ako po. Paro, i-string tapos. I-string tapos. Ano ba? Takot si Poy. Ngayon na. Ang to. Bakla. Ha? Ano to? Paro, okay mo yun. Garo na sa pagpupit. Isip pa kay! Isip pasok! Ano, Jake? Kapansin ka mo din, may isa ko nakakataras. Ginaw! Ano na ano? Pag-aala! Manay ko si Jake! Maiwan! Kulog! Iwan! Kulog si Jake! Kulog! Kulog ako! Alas ko yun, oh. Mainit pa lang sa kuya. Mainit pa lang sa kuya. Mainit iwan! Iwan ko sa sago! Hindi ka wala pa. Ayan. Iwan ko si Yukay! Bag! Iwan na nga si Yukay yung iwan! Iwan! Iwan na si Kai! Ako iyak! Tiwi! Amali! Walang motor mo, Yukay. Ang motor mo, Yukay! Kulong! Kulong! Kulong at motor ni Yukay! Pista sa Romano pala, nagpainit ka sa bagong motor ko, ayupan. Talaga na ako. Ano? Pakaluginig! Sino kaya yun? Natugpat na. Para nagpapainit akong motor. Mamu, hindi boy. Iwan si Yukay! Sino yan? Dumayo. Basta ako eh, ang nalayog si Yukay bulok! Sigilig sa alagit! Ano na? Ay, naka mo. Okay, pero Basta ako. Ay, di boy. Nagpainit ba doon? Nagpapainit akong motor. Bulok ikay! Bulok! Bulok! Ako pinakay! Teka na, boy. Ano bibinta? Ano Ano bibinta? ba? Yaya, puti. Thank you na rin yung... Yun na, pala no eh. Woo! 5. Dahil mo, pino! Nasa banggaan! Malangalang doon sa naan! Yan ka na! Tapos na ako! Ngayon ako, yun nasa purpoy. Oh. Oh, yun nasa puro. Ulag ka na. Ngayon ako, mahalat ako nagbigal sa motor mo nakaparking. Sa purpoy. Ay, ano na ba? Hilo-hilo! Parking sito ko po yun. Sabi na ako sa lugod ko. Parang iangay. Sa kuya, anong ang pwede ko? Parang yun, si Boy. Ay, patanong ka na magkita ko. Ay, sabi ko. Hindi ka naman na Kuya Boy, makikita. Okay ka na yun. Pag-pick ka. Yan, Punta mo, gusto ko
Ginapoy! Lapa! Morak ang paymorak, katabot ko mo. Ako naman! Ano to ya? Ano mga ano ba yan na? Ano? Hero? Wala lang kayo. Mayroon na tayo tabi, be! Hindi na naman. Bukal na si Pina. Undas na rin pa. Napoy ngayon ka, Napoy. Sino yan? Ano ba sa makanan? Kaya ka na ako, pasakayan ako. Ano to? Ano naman? Lutog naman. Pwede nung muna na yung... Hindi ko yung... Hindi ko yun. Hoy, Mila! Makagal ka mo, mga ayip ka mo. Ito na pa! Satay pa dyan. Kay, nagbibigay kayo kay. Kay, nagbibigay ka kay. Nagbibigay kayo kay. Kay, nagbibigay ka. Iwan! Tama na, tama Iwan. Alayo, besa mo ako.
Ayaw, bigyan niya ako dito. Abunggo. Abunggo. Jack, gusto ko yun. Gusto ko na. Ay, pagod din ako. Gusto ko dapat. Iyo kay. Sa ako. Bumangga o digdi yun. Sino ba may sinay? Sumutol niyo. Diba? Sa pamaka. Next month. Next month. Hindi, ito. Iyo kay. Wow. Store. Kung doon, mapalitan ng muffler na yung papatilo na yun. Aman. Grabe. Kasi na yata, Nata, pwede ka. Alam ko mo, kailangan. Maganda na yan. Huwag na naman. Ikaw, may doon eh. So, ano sa... Ano ko? Dapat ito ba ito? So, ano? Hindi ko matutuglo. Nakala ko bulok na mo ito. Oh, ang... Ikaw. Ang dapat. Hey, come here. Mabuhay na naman ng sa Monero. Ano na kayo pagkakasira? Di ba mo sa Monero? Ako ba man yan, hindi ka korupsyon. Kung may inimos ko, ito binibig ko na rin mo. Hindi mo ganda. Kami. So, kasi iya, ulit din kayo kasi ulit mo papakala nila. Sabi,
Nagpira ang papaano niyo dahil. Hindi yung tabi. Ako ng yelo. Ako ng yelo. Mare na. Dito mo to. Yung pinakalupoy. Hindi ko daw. Sige, nakita. Hindi din mo. Ilaw. Ano daw yun? So, makatakot ko ng arugan. Ano yan? Hindi nga daw. Dito kapag na-order food sa ilibo. Ngayon ang tanong! Ngayon ang tanong! Nakakapagod na yan ang marakas. Ako'y mag-ibig. Ay, hindi dito. Hindi mo ba? The 80 tingin na lost generation. Hindi mo pa ito naling nakita. Marakas. Ano ka tayo? Tingnan mo mga o yan ang pinakamakatakot mag-aaral dito sa akin. Okay, ma. Uy, pininay mo na yung kiling. Sa ko dito. Ano yung tadyo? Power. Leon, hindi ko niya. Nabigay ko naman sa Google. Right click. Yan. Ako mananakaw. Aliw. Kaya ko kanina ko lang. O yung Google Chrome. Ano mga daw dito yan?
Pili kang bansa. Anong Philippines. Philippines. So, tayo binili kang Philippines. Ini ang mga ano? Si Ate Sugar. Ito ang RGB daw. Yung Telugu. Sabi mo pa yun? Ano mga buti? Ano ba? Ano ba? Sa Afghanistan. Ilang tayo to sinakot mo rin. Siguro na ito yung binigay mo niya. Ayun. Ikaw ang sudada. Oo. What? Ano bang mga Mag-inyano mo. Vatican City. Kaya ito sa Vatican. Desert Lake. Hayop. Hindi mo ba pangalan pa? Oh, yun. Sa tayo, dito tayo mo maganda makuha niya. Hindi lang mo nasalagyan sa may mga bansa. Tira mo kung ganito. Sabi ako sa sila, di ba? Kung ako may nag-asasya. Ha? Sabi na kayo tayo. Hello, boy.
Wala man ang Vatican City, oh. Thank you. Yeah, Valenzuela sa Ano ba rin sa kanila? ano, Manila, ano ba, Saudi. wala ba? Uy, Sa akin, Delhi. Tingin na yung lady. kulang man din. Kulang lang ako. Oh, Pakistan. Kanya yung kuwain. Ano ka na ba? Alin. Iyan ang nakitibig. Kami Halos na nawalang pasok ang aming gobernador, kaso napagsayo si mami kanina madaling araw. Wala kang tigilan pa lang magabi pa, kaya ka napagsarap kumain. Kasi kahit ng mami kanina ay napakalapit na, kaya nga naman ito at aming sasamag. Salamat na lang talaga na kapag ganitong may naisip kong lutuin, may meron dito sa bahay. Lalo na kapag ganitong umuulan, masarap na talaga tumabay sa bahay. Pero talaga masarap kapag may pagkain. Kaya talaga dapat tayo magpasalamat sa ating mga magulang na nagsisigurado na tayo may makakain. Lalo na naman sa mga magulang na nagsisakripisyo sa malalayo. Gusto rin nila tumabay kaso iniisip nila ang kinabukasan ng kanilang anak. Naisip ko tuloy ang aking papa. Sana okay ka lang dyan palagi. Kahit medyo malamig ang panahon. Kung namimiss ko na itong luto ko. Kaya papa, gusto ko lang pagluluto niyo sa akin para pagdating mo, magluluto ka na ulit. By the way, ito nga pala, alam mo sa ngayon, sinangag sa bawang, tapos may maliliit na carrots. Carrots, medyo maliliit yung pagkakaya para hindi na mahirap din. Kahit ako, hindi ko na rin kumain ng malalaking carrots. Kaya hindi nito pero
huli na yung flower. Tara, tara, sumama ka sa akin. At tayo, ano ba, turn? Turn! Tayo ay maglalakbay. Walking ang ina, mama, mama, mama. Hindi na! Halik ka, heart! Roy! Hello? Tara, tara, sumama ka sa akin. At tayo ay boy. Kumalat ng munyang boy. Ano boy? Hello, eh. Hello? Hi, sabag. Kay Ma'am Fay? Ayaw. Eh, wala ba? Puta nga, pasalya nga, iba. Hello? Pasali ka na, iba. Maganap ka. What? Ano, ubuti Ano? ka lang ito. Hello? Hello? Let's go! Ala, Hindi lang yung rose. Ayan mo. Ayan mo. may apa yung maglabas ang boy. Si Bibe, tinanong ako si Bibe. Yun na, Ben. Dito sa amin. Kaya tinanong ako siya. Daw daw tunawa. Ano lang daw, mga sabi ka. Right, ma'am. Hindi po. Kala nila, ayun. Dito na lang. Opo. Ayan na. Ayan na. Ay, kami. Bye. Sige lang, mix lang kayo.
Muli ako muli. Patuwala ako. Dami na ito. Oh.
Ano na nila ako sige. Ano, kapila. Kapila ka na. Mating hype sa dino. Ano si Reben? Uy, Reben! Ay, ano, tugang ko. Reben, matabi ya. Ah, Reben. Go. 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 Ay, dyan na, yung pita. Ay, sumpyo. Kaya ba nila eh? Uy! Sa?
Balik ka na. Diyan mo dyan. Uy! Patay! Puta nito, abang! Buto din kinangarap na pa. Okay, mag-reply. Pwede. Bye. Nakita pa na ako kumain. Alin lang ko. Hindi naman, yun po. Pero mapati, wayang kaya. Matahimik lang po niya. Kaya mo, basta bro. Hanggang ko. Ganda ko na na. Bobby, ito. Hindi ka pa rin. Kaya makatang ito gamit niya. One. Sabi niya na nagpupupi. Ito bang padating pero ito Instagram. Ito lalaki. Ito babae pa na mo. Hindi dito. Hindi dapat na ito ba na lalaki? Sabi niya ito lumutod ito. Ano ito ba na lalaki? Alin din? Natawara doon sa Vicente. Yun, tama. Ay, ibaw na talaga sila matulog talaga. Tuga! Yan, tama. Lalaki. Maboy, pa na lang natin yung tanong. Hindi ako kayo. Yan sa Mindanao may right? Correct, balikin to. Sabi sa nawala. Yung may
lang kung gabi. Anong kulugod? Sige. Ang ating isda po. Ikaw na. Ikaw na. Pagkakay mo hindi extend yan. Nag-pwede mo kami. Kaya kay Traka pala. Ano? Ito na mic me. Jay. Ano kung madidig ka? Dahil. May makulog pa kayo si Pa? Ha? Iyo. Kalaban mo yun ng makasyaan. Iyo kapit ko si Joy. Ano na lamang ako? Turut tumitik na katagi. Nasa ay, gold. Ganda. Ganda. Inoy. Sumitik na. Kinaliglis. Hindi. Kala nga na kumadya. Hinat niya wala nga. Yes na. Ako na naman kala. Hindi ako na rin. Tama na. Wala yung damage ko pare. Dalig.
Dog Mayo. Stalker talaga si Jake. Oo, gusto ko naman ako nga yung ikakinot ka. Stalker ka ka. Kurang na yan? Oo, why? Ano yung bisido ko kaka? Siguro ano hindi, sabihin din ano. Yung Walang any step, tanga. Walang na. Bisa ko kabagaw. Ano? Oh, ka. Yo. Lagi nakakagawa mo ito. Lagi kami ko. Ay, di ko mabulok man. Sige, ano nga yun. Oh no! Oh my God, shoot ako kung panji. Na, alam ko kita nga. Pwede mo YouTube. Kung mag-show. Hindi di ko pala ulo. Yung chat. Ano yun? Wow! Ano? Yan. Hindi ko rin sila. Kapag mo niya ng ano, billboards. Nakalito. Tama, tatanggal na yung bawat. Nadubusan. Ano nayip ka ano mo? Pero na-mention na kayo sa sabagay. Kaya nag-random grade sa to, so, napiling ko yun. Tama, di mo ano? Di mo ano. Tanga na random kita ang tulong na mapili ba siya. Na nagpili kang pangaran sa tuya. Pwede siyang babanggitin niya. Ano ba ka? Ipito ka, hindi pala na ito. Nakapilmit ko ba? Eh.
Okay. Sa 3. Pansin ka? Kaya nga ito kasi ng Iba ka lang. Uy, putang ina ko mga hero. Yung birthday namin. May natin ang ganyan. May minute tarong diging ako. Marami ka sa center tadi. Adami. Pwede pa mambula ka. Garay ka ako din sinil. Nasa blue. Wala mo siguro na kasi dalawa. Iyo. Kami dito na po. Dito ka namin. Kung ano pa man yun dyan, oh. Sabot. Yun yung sabot. Sabi ko ang sabot. Yan, padaw ko pulog din eh. Ibalo ako din. Ano ba na? Ito. Ganun ito. Ito yung hindi. Susuon ito.
Hindi karasan mo din mo pagkatapon. Hindi na pa na natutod. Kumakuha. Dito lang ako niya. Hindi mo ko pa na maging. Uy! Hindi. Dala ko. Habis. Parot ka dyan. Yan na yung good side. At mapasok na na yung subject. Sabi ka nga mo, napunta nga. Oh! Nice save. Parang ito. Ay puta, ano pala nito? Bumbong na, ano, Agam mo. Si May Manan. kapalit. Putang na. Matibay mo yan yan. Ay po, may ano pala. Jake, Gabig Baba. Wala ka. Ano pala ba may? Puta nga, ayaw.
Eh, kainin ko na ka. Utang kaya. Masya mo rin ako. Ganda na lang. Oh! Ito lang ito kumila. Narang. Narang. Ano? Ito ay nagtulong ang lahat. I-center niyo. Ano tadi? Ay, palakor. Oh, good, di ba? Pero rabat mo siya na Parang pala. talaga ako. Parang hindi siya ng tarambao, mag-doon na rin. Ay, yung sa mga kawat ko din yung nagbubuhat. Tigbuhat mo lang. Saan na si Bayo? Ano, Jake? Ailing ka si Jake. Utawanit na ayos ko ta. Bobo. Nice ito. Hindi ko ako doon ng Oh my God, ang lag. Love. Gusto ko ng Cairo. Ibig na kayo. Utang hayop na yung ultil ko. Wala ba mo, Jay? Hindi ko pa nagagala. Ay, wala ko kahit pa. Dali ko na lang mga. Wow. Nagkuhan na nagagala. Bakit? na. Uy, double na din. Pagkawala ito, Jake. Sige, patuloy ang lahat. Ano yan? Uy, hindi ko. Taro-taroan na ako. Taro-taroan na ako. Uy, tawag na puta. Siguro di ka wala akong ano. Kaya ano dito. Ano ba TV niya? Tapos naman naman. Naglapag ka? Lahat. Ka? Jay. Ano naman?
Bago pa nga ba? Ah! Alas ko, si Aurora po. Nanta daw ang parang masalangka. Maulit na ako. Oh, mag-weekend na pala. Parang kaya ko ako na yun. Boy, ginugulo. Pagsalita kayo sa ano? Ano ko kayo bibig? Wala pa ako tao. Sabi na gilin ko. Huwag ka naman yung star, bawi. Royal. Hugas pa. Ay, nalo na sana. Naging burns pa. Ang mata mo nga libur eh. Ay, ayok, sana. Ikot na ka na? Hindi mo naman talaga. Alo, alas 4 pa. Ilipinot. Papel-pres ba yun ito? Ano, sarap pa? Lahat ang hugas na yan. Oh, bro. Lahat ng robot pa po na naalat-alat. Mahugas yun. Mabili mo sa nangyay. Mula ka mo. Kawan na mula ka mo. Sanahan. Sana, Porgy. Makawat ako ng taon. Uy, hindi tulog. Paano ito? Papalinsin. Gusto ko ano na. Parang yung kamusta na rin mo na kami. Hey, agree na sa chocolate bus bring out.
nakabago. Pre, stop na kayo, pre. Matay ko ka naman. Ay, ito mo ba kayo dito? Ano, dito ako sa Anak. hindi ko natapos. Paano agad? Hindi pa nga nagsisimula. Hindi pa nga nagsisimula to. Ano na naman? Pero mo, ako ito. Patalo, kasi ako kaya, di pa nagbulas. Ang galing mo naman. Hindi mo sa bulan. Wow! Ay, gano'n ito nga ito. Di mo wala na yan, straight mo. Ibigay mo na.
Uy, naman! Masabog na! Ah, ay, sweet na pa.
nandito ako. Dito naman.